Masdan mo ang mga tao, kanya-kanya silang takbo, nagunahan sa kapangyarihan upang makilala ng mundo. Suksok sila sa pag-aaral, hangad nila ay karunungan, nais nilang maging matalino upang galangin ang mga tao. Ngunit ang hindi nila nalalaman, ito sa Diyos ay kamangmangan. Anong kabuluhan itong makamit mo ang mundo? Mapapamak naman ang kaluluwa mo. Masdan mo ang ilang tao, hindi sila makontento. Abang na ang kanilang kayamanan, ngunit hindi nasisiyahan. Masdan mo ang ilang tao, kanyang sila't kilala sa lipunan, pangalan nila'y makapangyarihan, ngunit walang kapayapaan. Ngunit ang hindi nila nalalaman, ito sa Diyos ay kamangmangan. Anong kabuluhan itong makamit mo ang mundo? Mapapamak naman ang kaluluwa mo. Ngunit ang hindi nila nalalaman, ito sa Diyos ay kamangmangan. Anong kabuluhan itong makamit mo ang mundo? Mapapamak naman ang kaluluwa mo. Ngunit ang hindi nila nalalaman, ito sa Diyos ay kamangmangan. Anong kabuluhan itong makamit mo ang mundo? Mapapamak naman ang
Wish I knew what I'm supposed to say to you, what you're going through, but I don't know what you're feeling. Does anyone know what you're feeling right now? You're afraid the future's like an enemy, and you just wish you could see, 'cause you don't know where you're going. Don't let it keep you from hoping right now. Yeah, we've all been lost and we've all been hurt, where our hope is thin and our faith don't work. But nothing lasts forever. The only thing that matters is God is still God and He holds it together. So hang on now. So hang on now. He's been there, walking in the wilderness, when it's hard to see the end, but He had the strength to do it, so He can help you through it. So hang on now. Yeah, we've all been lost and we've all been hurt, where our hope is thin and our faith don't work. But nothing lasts forever. The only thing that matters is God is still God and He holds it together. So hang on now. So hang on now. So even when you lie awake and bend until you almost break, the darkest time is right before the dawn. Yeah, we've all been lost and we've all been hurt, where our hope is thin and our faith don't work. But nothing lasts forever. The only thing that matters is God is still God and He holds it together. So hang on now. 'Cause God is still God and He holds it together. So hang on now. So hang on See the sun shine in the window. Okay. Gising na. Dahil marami ng blessings na naghihintay. Alalahanin ninyo, let's always celebrate the blessings of the day. Alam niyo mga kaibigan, maraming blessing ang naghihintay sa iyo. Kaya sa umaga pa lang, sabi mo, I'm blessed. I am blessed because God is with me. Maraming blessings na darating. Kaya gising. Maraming blessings. So, inhale the blessings of God. Exhale anything that is like worry. Exhale anything anxiety. Inhale the joy of God. So, gising mga kaibigan at mag-exercise na. Breathe in, okay? Breathe out. Yan ang simula ng exercise natin, breathing. At the same time, okay, unat-unat na ng ating mga kasu-kasuan, ng ating mga leeg, ng ating mga paa, kimbot-kimbot na yan, okay? At tanggapin ang blessings. So mga kaibigan, nandiyan na, gising ka na dahil nandiyan na ang blessing.
I wanna share it with you. I hear the sound of rustling in the leaves of the trees. The Spirit of the Lord has come down on the earth. The church that seemed in slumber has now risen from its knees. And dry bones are responding with the fruits of new birth. Oh, this is now a time for declaration. The word will go to all men everywhere. The church is here for healing of the nation. Behold the day of Jesus drawing near. My tongue will be the pen of a ready writer. What the Father gives to me, I'll say. I only want to be His bread. I only want to glorify the King. Around the world, the body waits expectantly. The promise of the Father is now ready to fall. The watchmen on the tower all exhort us to prepare. And the church responds, a people who will answer the call. And this is not a phase which is passing. It's the start of an age which Welcome to the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. We will now pray the Holy Rosary. Please kneel. O sacred feast, in which we partake of Christ, His sufferings are remembered, our minds are filled with His grace, and we receive the pledge of the glory which is to be ours. You gave them bread from heaven to be their food. And this bread contained all goodness. Let us pray. Lord Jesus Christ, you you gave us the Eucharist as the memorial of your suffering and death. May our worship of this sacrament of your body and blood help us to experience the salvation you won for us and the peace of the kingdom, where you live with the Father and the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection. Through his same Christ, our Lord. Amen.
Behold the faithful and prudent steward. whom the Lord has set over his household. The Lord has shown him his love and covered him with glory. He has clothed him with splendid garment. Let us pray. Father, you entrusted our Savior to the care of Saint Joseph. By the help of his prayers, may your Church continue to serve her Lord Jesus Christ, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Lord, open my lips. And my mouth shall declare your praise. God, come to my assistance. Lord, make haste to help me. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. The joyful mysteries. The Annunciation. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. The Visitation. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women,
and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. The birth of Christ. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners,
now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. The Presentation. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, it's now and will be forever. Amen. The finding of the child Jesus in the temple. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners,
now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God the Father in heaven, Have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God. Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Holy Mother of God, Pray for us. Holy Virgin of Virgins, Pray for us. Mother of Christ, Pray for us. Mother of the Church, Pray for us. Mother of divine grace, Pray for us. Mother most pure, Pray for us. Mother most chaste, Pray for us. Mother inviolate, Pray for us. Mother undefiled, Pray for us. Mother most amiable, Pray for us. Mother most admirable, Pray for us. Mother of good counsel, Pray for us. Mother of our Creator, Pray for us. Mother of our Savior, Pray for us. Virgin most prudent, Pray for us. Virgin most venerable, Pray for us. Virgin most renowned, Pray for us. Virgin most powerful, Pray for us. Virgin most merciful, Pray for us. Virgin most faithful, Pray for us. Mirror of justice, Pray for us. Seat of wisdom, Pray for us. Cause of our joy, Pray for us. Spiritual vessel, Pray for us. Vessel of honor, Pray for us. Singular vessel of devotion, Pray for us. Mystical rose, Pray for us. Tower of David, Pray for us. Tower of ivory, Pray for us. House of gold, Pray for us. Ark of the covenant, Pray for us. Gate of heaven, Pray for us. Morning star, Pray for us. Health of the sick, Pray for us. Refuge of sinners, Pray for us. Comforter of the afflicted, Pray for us. Help of Christians, Pray for us. Queen of angels, Pray for us. Queen of patriarchs, Pray for us. Queen of prophets, Pray for us. Queen of apostles, Pray for us. Queen of martyrs, Pray for us. Queen of confessors, Pray for us. Queen of virgins, Pray for us. Queen of all saints, Pray for us. Queen conceived without original sin, Pray for us. Queen assumed into heaven,
Pray for us. Queen of the Holy Rosary, Pray for us. Queen of Peace, Pray for us. Queen of the Family, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Have mercy on us, Queen of the Holy Rosary of Manaoag, pray for us. that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal life, grant, we beseech you, that meditating upon these mysteries of the Holy Rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise. Through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good morning, brothers and sisters. Welcome to the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Today is Saturday in the second week of Ordinary Time and the feast of the conversion of St. Paul. We will now have the morning prayer of the Church integrated with the celebration of the Holy Mass. We invite you to please actively participate in our prayers. Please all stand. Lord, open my lips. And my mouth shall declare your praise. Come, let us worship God on the feast of the conversion of St. Paul. Come, let us worship God on the feast of the conversion of St. Paul. Come, let us sing to the Lord and shout with joy to the Rock who saves us. Let us approach him with praise and thanksgiving and sing joyful songs to the Lord. Come, let us worship God on the feast of the conversion of St. Paul. The Lord is God, the mighty God, the great King over all the gods. He holds in his hands the depths of the earth and the highest mountains as well. He made the sea, belongs to him, the dry land too, for it was formed by his hands. Come, let us worship God on the feast of the conversion of St. Paul. Come then, let us bow down and worship, bending the knee before the Lord our Maker. For he is our God and we are his people, the flock he shepherds. Come, let us worship God on the feast of the conversion of St. Paul. Today, listen to the voice of the Lord. Do not grow stubborn as your fathers did in the wilderness, when at Meribah and Massa they challenged me and provoked me, although they had seen all of my works. Come, let us worship God on the feast of the conversion of St. Paul. 40 years I endured the generation. I said, they are a people whose hearts go astray, and they do not know my ways. So I swore in my anger, they shall not enter into my rest. Come, let us worship God on the feast of the conversion of St. Paul. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Come, let us worship God on the feast of the conversion of St. Paul. Your hand, O Lord, has guided your church from age to age. The one Jew's tale is written so clearly on each page. Our fathers praise your goodness, and we their deeds record, and both to this bear witness. One church, one faith, one Lord. Please be seated. I know the one whom I trusted,
I am certain that He, the just judge, has power to keep safe what He has entrusted to me until that day. O God, you are my God, for you I long. For you my soul is thirsting. My body pines for you, like a dry, weary land without water. So I gaze on you in the sanctuary, to see your strength and your glory. For your love is better than life. My lips will speak your praise. So I will bless you all my life. In your name I will lift up my hands. My soul shall be filled as with a banquet. My mouth shall praise you with joy. On my bed I remember you. On you I muse through the night. For you have been my help. In the shadow of your wings I rejoice. My soul clings to you. Your right hand holds me fast. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Paul, my grace is sufficient for you. My power is made perfect in weakness. Bless the Lord, all you works of the Lord. Praise and exalt him above all forever. Angels of the Lord, bless the Lord. You heavens, bless the Lord. All you waters above the heavens, bless the Lord. All you hosts of the Lord, bless the Lord. Sun and moon, bless the Lord. Stars of heaven, bless the Lord. Every shower and dew, bless the Lord. All you winds, bless the Lord. Fire and heat, bless the Lord. Cold and chill, bless the Lord. Dew and rain, bless the Lord. Frost and chill, bless the Lord. Ice and snow, bless the Lord. Nights and days, bless the Lord. Light and darkness, bless the Lord. Lightnings and clouds, bless the Lord. Let the earth bless the Lord. Praise and exalt him above all forever. Mountains and hills, bless the Lord. Everything growing from the earth, bless the Lord. You springs, bless the Lord. Seas and rivers, bless the Lord. You dolphins and all water creatures, bless the Lord. All you birds of the air, bless the Lord. All you beasts, wild and tame, bless the Lord. You sons of men, bless the Lord. O Israel, bless the Lord. Praise and exalt him above all forever. Priests of the Lord, bless the Lord. Servants of the Lord, bless the Lord. Spirits and souls of the just, bless the Lord. Holy men of humble heart, bless the Lord. Hananiah, Azariah, Mishael, bless the Lord. Praise and exalt him above all forever. Let us bless the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Let us praise and exalt him above all forever. Blessed are you, Lord, in the firmament of heaven, praiseworthy and glorious and exalted above all forever. God's grace in me has not been without fruit. It is always at work in me. Sing a new song to the Lord, his praise in the assembly of the faithful. Let Israel rejoice in its Maker. Let Zion's sons exult in their King. Let them praise his name with dancing, and make music with timbrel and harp. For the Lord takes delight in his people. He crowns the poor with salvation. Let the faithful rejoice in their glory. Shout for joy and take their rest. Let the praise of God be on their lips, and a two-edged sword in their hand. To deal out vengeance to the nations, and punishment on all the peoples. To bind their kings in chains, and their nobles in fetters of iron. To carry out the sentence preordained. This honor is for all his faithful. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Please all stand. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. We praise you, we bless you, we adore you, we glorify you, we give you thanks for your great glory. Lord God, Heavenly King, O God, Almighty Father, Lord Jesus Christ, only begotten Son, Lord God, Lamb of God, Son of the Father, you take away the sins of the world, have mercy on us. You take away the sins of the world, receive our prayer. You are seated at the right hand of the Father.
have mercy on us. For you alone are the Holy One, you alone are the Lord, you alone are the Most High, Jesus Christ, with the Holy Spirit, in the glory of God the Father. Amen. Let us pray. O God, who taught the whole world through the preaching of the blessed Apostle Paul, draw us, we pray, nearer to you through the example of him whose conversion we celebrate today. And so make us witnesses to your truth in the world, through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Please be seated. A reading from the Acts of the Apostles. Paul addressed the people in these words: I am a Jew, born in Tarsus in Cilicia, but brought up in this city. At the feet of Gamaliel, I was educated strictly in our ancestral law and was zealous for God, just as all of you are today. I persecuted in this way to death, binding both men and women and delivering them to prison. Even the high priest and the whole council of elders can testify on my behalf. For from them I even received letters to the brothers, and set out for Damascus to bring back to Jerusalem in chains for punishment those there as well. On that journey, as I drew near Damascus, about noon, a great light from the sky suddenly shone around me. I fell to the ground and heard a voice saying to me, Saul, Saul, why are you persecuting me? I replied, Who are you, sir? And he said to me, I am Jesus, the Nazarene, whom you are persecuting. My companions saw the light, but did not hear the voice of the one who spoke to me. I asked, What shall I do, sir? The Lord answered me, Get up and go into Damascus, and there you will be told about everything appointed for you to do. Since I could see nothing because of the brightness of that light, I was led by hand by my companions and entered Damascus. A certain Ananias, a devout observer of the law, and highly spoken of by all the Jews who live there, came to me and stood there and said, Saul, my brother, regain your sight. And at that very moment, I regained my sight and saw him. Then he said, The God of our ancestors designated you to know his will, to see the righteous one, and to hear the sound of his voice, for you will be his witness before all, to what you have seen and heard. Now, why delay? Get up and have yourself baptized and your sins washed away, calling upon his name. The word of the Lord. Thanks be to God. Go out to all the world and tell the good news. Go out to all the world and tell the good news. Praise the Lord, all you nations. Glorify him, all you peoples. Go out to all the world and tell the good news. For steadfast is his kindness toward us, and the fidelity of the Lord endures forever. Go out to all the world and tell the good news. Please all stand. Alleluia, Alleluia, Alleluia. I chose you from the world to go and bear fruit that will last, says the Lord. Alleluia, Alleluia, Alleluia. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Mark. Glory to you, O Lord.
Jesus appeared to the 11 and said to them, "Go into the whole world and proclaim the gospel to every creature. Whoever believes and is baptized will be saved. Whoever does not believe will be condemned. These signs will accompany those who believe. In my name they will drive out demons. They will speak new languages. They will pick up serpents with their hands. And if they drink any deadly thing, it will not harm them. They will lay hands on the sick, and they will recover." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome to the Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary. Sa buhay natin sa mundo, minsan masyadong malaki ang halaga na ibinibigay natin dun sa mga original. Diba? Minsan, alam natin, lalo na yung mga bata, alam nila kung ano yung original na branded item, no? Adidas, Nike. Meron silang nakikita mga marks now of being original. At alam din nila, of course, kung ano yung imitation kapag hindi tugma dun sa original. Pero kung iisipin natin, original na sapatos at saka imitation na sapatos, ginagawa naman kung anong dapat gawin ng isang sapatos. Isang protection para sa paa. Diba? Yun lang naman ang purpose ng sapatos. So it doesn't matter as far as being a shoe is concerned. It doesn't matter kung original o hindi original. The point is, ginagawa niya yung dapat niyang gawin ng sapatos. Well, in our celebration today, we are celebrating the conversion of Saint Paul. Kilala natin si Saint Paul. Si Saint Paul yung nagsulat ng maraming epistles, maraming letters dun sa end ng gospel kapag nagtingin tayo sa Bible. Yung after the Acts of the Apostles, ang dami doon mga letters. Letters to the Romans, letters to the Colossians, maraming iba't ibang letters to different communities. Si Saint Paul ang gumawa niyon. Pero kung titingnan natin yung buhay at nakita natin sa first reading, kung paano na-convert si St. Paul. Dati siya kasing Pharisee. Dati siyang kalaban ng Kristiyano. He was a persecutor of Christians. So, hindi siya kasama dun sa unang 12 na pinili ni Jesus na maging apostles. Hindi siya kasama sa original. Hindi siya original na 12 apostles. No? Nahuli siya. Dahil nung una, persecute niya nga yung mga Kristiyano. And later on, as we have read in the first reading, nung na-convert siya, nung naipakita sa kanya ng Panginoon kung anong ginagawa niya, yung kamalian na ginagawa niya, so naging na siyang apostle. Sumama na siya doon sa mga 12 apostles at nag-preach to the different communities kung sino ba si Jesus, kung ano ba si Jesus para sa atin, ano ba dapat ang pamumuhay natin. At araw-araw, ang naging mas importante, hindi na importante kung ano siya in the past. Ang importante, kung ano na siya ngayon. Ano na yung ginagawa niya. At ganoon ang nakita natin si St. Paul, maraming letters na sinulat para sa iba't ibang communities, para sa kanilang pagbabago ng buhay. Para sa kanilang sanctification, para maging banal at makarating sa langit. After all, yun naman ang ating kahuli-hulihang goal sa buhay. That is our ultimate goal, is to reach heaven. And St. Paul, like all the other apostles, preached so that people might go to heaven. Siguro yun ang dalawang lessons na ibinibigay sa atin ng ating celebration today. Una, hindi kinakailangan maging original. Kahit imitation, okay lang. Basta nagagawa ko ano yung dapat gawin. Hindi kinakailangan pinanganak tayong Katoliko, pinanganak tayong Kristiyano. Ang importante, ginagawa natin kung ano yung dapat natin gawin ayon sa pag-iisip at plano ng Diyos. Yun ang mas importante. Natapat tayo sa plano ng Diyos. Ginagawa natin kung anong gusto niyang gawin natin sa bawat araw ng ating buhay.
At pangalawa, importante din na sinasabi ng ating celebration, to work hard, no? To forget about the past, to work hard. What is important is now, what we do now, and to work hard for our own sanctification, para sa ating mismong pagbabago. Lagi tayong kinakailangang magbago, no? Magtrabaho para magsikap, para magbago, so that we can go to heaven. And so that we can bring others to heaven as well. Yung mga pamilya natin, kapatid, asawa, anak, kapitbahay, sino man makita natin, sama natin madala sa langit. Ma-inspire, madala sa langit. And so we ask God today, we ask St. Paul to help us. Sana araw-araw, ma-convert din tayo, mabago rin tayo, magkaroon tayo ng kaunti, kahit kaunti lang, na pagbabago sa ating buhay para sa mas mabuti. So that we come closer to heaven. And we bring others closer to heaven. Let us all stand now. Let us pray for the mission of the church and the needs of the world redeemed by Christ. After each petition we say, be gracious to your people, Lord. Be gracious to your people, Lord. That the Pope, the bishops, and priests may be zealous in preaching repentance and conversion. Let us pray to the Lord. Be gracious to your people, Lord. That missionaries may have the courage to proclaim the gospel, even in difficult places and circumstances. Let us pray to the Lord. Be gracious to your people, Lord. That those who are in doubt or despair may discover the eternal truth, which is Christ. Let us pray to the Lord. Be gracious to your people, Lord. That the elderly, the lonely, and the sick may receive the comfort of God's love in their distress. Let us pray to the Lord. Be gracious to your people, Lord. For our brothers and ministry at Ruma Biara Santo Dominicus and Ruma Santo Tomas Aquino in Indonesia, Saint Dominic in Sri Lanka, Saint Antoninus in General Santos and Davao, Camiguin and Calayan, let us pray to the Lord. Be gracious to your people, Lord. That the faithful departed may be forgiven of their sins and encounter God in His kingdom. Let us pray to the Lord. Be gracious to your people, Lord. Let us pray for our own personal intentions and for the special intentions of this Mass. We pray to the Lord. Be gracious to your people, Lord. Father of our Redeemer, as we write our prayers with the intercession of St. Paul, deepen the grace of conversion in our lives. We ask this through Christ our Lord. Amen. Please be seated. Blessed are you, Lord, God of all creation, for through your goodness we have this bread which we offer you, fruit of the earth and work of human hands. It will become for us the bread of life. Blessed be God forever. Blessed are you, Lord, God of all creation, for through your goodness we have this wine to offer, fruit of the vine and work of human hands. It will become our spiritual drink. Blessed be God forever. Please stand. Pray, my dear friends, that our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept this sacrifice at your hands
for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. As we celebrate the divine mysteries, O Lord, we pray, may the Spirit fill us with that light of faith with which he constantly enlightened the blessed Apostle Paul for the spreading of your glory through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For you, eternal Shepherd, do not desert your flock, but through the blessed apostles, watch over it and protect it always, so that it may be governed by those you have appointed shepherds to lead it in the name of your Son. And so with angels and archangels, with thrones and dominions, and with all the hosts and powers of heaven, we sing the hymn of your glory, as without end we acclaim. Holy, Holy, holy Lord, God of hosts, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. please kneel. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread, and giving thanks, broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more, giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is a chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. We proclaim your death, O Lord, and profess your resurrection until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, and Socrates, our Bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Saint Joseph, our most chaste spouse, with Saint Paul and all the blessed apostles, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, forever and ever. Amen. Please all stand. Let us pray now to our Father in heaven, in the words that our Lord himself has taught us. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Lamb of God, You take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. Please kneel. This is Jesus, the Lamb of God, who takes away the sins of the world. Happy are we who are called to this banquet. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, my soul shall be healed. I live by faith in the Son of God, who has loved me and given himself up for me. You are listening to the live Mass on air at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. And the celebrant for this live Mass in air is Reverend Father Roberto Reyes O.P. Let us pray for the intention of our sick brothers and sisters and to all Filipinos working abroad. Hi, my dear friends. If you wish to watch us live, you can go on to Facebook and look for Manaoag Dominican Radio. Watch us live on Facebook. Thank you very much.
Please all stand. Let us celebrate the conversion of Saint Paul the Apostle. He was transformed on being a persecutor of Christ into a vessel of His grace. Blessed be the Lord, the God of Israel. He has come to His people and set them free. He has raised up for us a mighty Savior, born of the house of His servant David. Through His holy prophets, He promised of old that He would save us from our enemies, from the hands of all who hate us. He promised to show mercy to our fathers and to remember His holy covenant. This was the oath He swore to our father Abraham, to set us free from the hands of our enemies, free to worship Him without fear, holy and righteous in His sight, all the days of our life. You, my child, shall be called the prophet of the Most High, for you will go before the Lord to prepare His way, to give His people knowledge of salvation by the forgiveness of their sins. In the tender compassion of our God, the dawn from on high shall break upon us, to shine on those who dwell in darkness and the shadow of death, and to guide our feet into the way of peace. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Let us celebrate the conversion of Saint Paul the Apostle. He was transformed from being a persecutor of Christ into a vessel of His grace. Let us pray. May the sacrament we have received, O Lord our God, stir up in us that fire of charity with which the blessed Apostle Paul burned ardently as he bore his concern for all the churches, through Christ our Lord. Amen. Please join me as we pray the Oratio Imperata for peace. Almighty God and Father, we beseech you in this time of so much discord in our world, to stay the hands of rulers of powerful nations, that they may not use them to trigger the use of weapons of mass destruction. Open their minds to the evil and harm that war and these weapons can bring upon your sons and daughters, whose hearts only long for peace. We come to you in earnest supplication to soften the hardened hearts of rulers and leaders of armed states and groups, that they may hear the cries of the mothers, the children, the young men and women, who wish to grow in peace and tranquility in lands torn apart by violence and strife. Almighty Father, direct the hearts of violent rulers to peace. Give us the grace to be one, to work for and promote peace. We make this our prayer through our Lord Jesus Christ, your Son, the Prince of Peace, in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Mary, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael and the Archangels, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calunsod. Pray for us. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagpunta dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary to celebrate Mass with us. Sana lahat ng ating pangailangan at hiling ay maibigay sa atin ng Panginoon. Sana makauwi rin ng matiwasay. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless you all, the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Our Mass is ended. We go in the peace and the love of Christ. Thanks be to God. We shall now have the blessing. We shall now bless the sick, those who are here, those who are in the hospitals or at home, and we will bless your religious articles. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. The Lord be with you. And with your spirit. Let us pray. God, our Almighty Father, by your blessing you give us strength and support in our frailty. Turn with kindness toward our sick brothers and sisters, free them from all illness and restore them to good health through the intercession of Our Lady of the Rosary of Manaoag, so that in the sure knowledge of your goodness they will gratefully bless your holy name. We ask this through Christ our Lord. Amen. In memory of the mysteries of the life, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ, and to the honor and glory of the Blessed Virgin Mary, Mother of Christ, Mother of the Church, Our Lady of the Holy Rosary, may all these articles be blessed, and those who use them made holy, as they fulfill the will of God according to the example of the Blessed Mother,
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let us now sing the Immaculate Mother. Immaculate Mother, we come at thy call, and lo, at thy altar, before thee we fall. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. In grief and temptation, in joy and in pain, we'll seek thee, our Mother, nor seek thee in vain. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Prayer for our OFW. Lord Jesus, we put ourselves at the foot of your holy cross with Our Lady of the Rosary of Manaoag, as we acknowledge that we are nothing without you, and by your death you have redeemed the world. We believe in faith that nothing is impossible with you. We lift up to you our OFW listeners all over the world, whom we offer our prayers and every Holy Mass from the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Lord, words cannot describe and express what they are sacrificing in order to have a better chance in life. Lord, redeem them of all their pains, trials, and persecutions as they are working in a foreign land for people that are complete strangers to them. Shield them with your most precious blood that flows from your sacred heart. Protect them from any harm and abuses that they may face as they continue their journey in life. We beg for your mercy and divine love, for they are far away from their families, loved ones, and friends. They miss our home that is causing heartaches and loneliness, that they are at a loss on what to do. Grant them the power and strength from the Holy Spirit to succeed and to be blessed in this chapter and mission in their life. Guide, inspire, and lead them to believe in faith that you will never forsake nor abandon them in their hours of need. Be with them always, especially for those OFW who are staying in places where they are not allowed to worship and pray for you. Make their bodies, minds, and spirit be your temple. Our Lady of the Rosary of Manaoag, you are always sensitive to their needs. You know what is in their minds, heart, and their condition in life. We love you as we ask you to cover them, their families, loved ones, and friends with your mantle of love and protection. We ask all of this in the name of Jesus, through the intercession of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Amen.
for priests. O Almighty Eternal God, look upon the face of your Son, and for love of him who is the eternal high priest, have pity on your priests. Remember, O most compassionate God, that they are but weak and frail human beings. Stir up in them the grace of their vocation, which is in them by the imposition of the bishop's hands. Keep them close to you, lest the enemy prevail against them, so that they may never do anything in the slightest degree unworthy of their sublime vocation. O Jesus, I pray for your faithful and fervent priests, for your unfaithful and tepid priests, for your priests laboring at home or abroad in distant mission fields, for your tempted priests, for the lonely and desolate priests, for your young priests, for your dying priests, for the souls of your priests in purgatory. But above all, I commend to you the priests dearest to me, the priest who baptized me, the priests who absolved me from my sins, the priests at whose masses I assisted, and who gave me your body and blood in Holy Communion, the priests who taught and instructed me, or helped me and encouraged me, all the priests to whom I am indebted in any way. Oh, Jesus, keep them all close to your heart and bless them abundantly in time and in eternity. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Manaoag Dominican Radio. You have Manaoag Dominican Radio FM. Kasama natin to. aking kawan at sa aking maawat mahabag. Buhay ko may pagtangkaan, buhay ko may pagbantaan, sa'yo pa rin magtitiwala kailanman.
matatakot kung ako'y laging nasa piling niya. O Diyos, sana'y pahintulutan, mamalagi sa banal mong harapan. Ang tinig mo'y mapakinggan, pag-ibig mo'y maramdaman, kada kilat mo't ganda'y masaksihan. Ang Panginoon ang aking tanglaw, sa panganib ako'y iingatan. Kanino ako masisindak, matatakot kung ako'y laging nasa piling niya. Ang Panginoon ang aking tanglaw, sa panganib ako'y iingatan. Kanino ako masisindak, matatakot kung ako'y laging nasa piling niya. Kanino ako masisindak, matatakot kung ako'y laging nasa piling niya. In our hearts, Lord, in this nation, awakening, Holy Spirit, we desire awakening for you and you alone. Awake my soul, and sing for the world you love. Your will be done, let your will be done in me. In your presence, in your power, awakening for this moment, for this hour, awakening.
When one door of happiness closes, another opens. But often we look so long at the closed door that we do not see the one which has been opened for us. Let us be grateful to people who make us happy. They are the charming gardeners who make our souls blossom. So we talked all night about the rest of our lives. Where we're gonna be when we turn 25. I keep thinking times will never change. Keep on thinking things will always be the same. When we leave this year, we won't be coming back. No more hanging out 'cause we're on a different track. And if you got something that you need to say, you better say it right now 'cause you don't have another day. 'Cause we're moving on and we can't slow down. These memories are playing like a film without sound. And I keep thinking of the night in June. I didn't know much of love, but it came too soon. And it was me and you, and then we got real blue. Stay at home talking on the telephone, and we would get so excited and we get so scared, laughing at ourselves thinking life's not fair. And this is how it feels. As we go on, we remember all the times we had together. And as our lives change from whatever, we will still be friends forever. The greatest part of our happiness depends on our dispositions, not our circumstances. The grand essentials of happiness are something to do, something to love, and something to hope for. Our time now is 7 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Inaanyayahan ko po kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. O Diyos ko, inihandog ko sa iyo ang lahat ng aking isipan, salita, gawa at mga pagtitiis. At isinasamo ko sa iyo na bigyan mo ako ng biyayang huwag makasugat ng iyong damdamin sa araw na ito at maglingkod sa iyo ng buong katapatan at sundin ang iyong banal na kalooban sa lahat ng bagay. Ipagkaloob mo sa akin ang mga biyayang kinakailangan ko sa araw na ito. Sa ngalan ni Jesus. Amen. This is Manaoag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. Imagine with all your mind, believe with all your heart, achieve with all your might. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominicanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Kayo po ay nakikinig sa binhi ng buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming pagninilay sa Ebanghelyo ngayong 19 ng Enero, ang pista ng Santo Niño. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. At that time, the disciples came to Jesus and asked him, "Who is the greatest in the kingdom of heaven?" Then Jesus called a little child, set the child in the midst of the disciples, and said, "I assure you that unless you change and become like little children, you cannot enter the kingdom of heaven. Whoever becomes humble like this child is the greatest in the kingdom of heaven, and whoever receives such a child in my name
receives me. See that you do not despise any of these little ones, for I tell you, their angels in heaven continually see the face of my heavenly Father. Ang pinakamagaling. Sa ating katekismo, itinuturo sa atin ng inang simbahan na tayong lahat ay nakatadhana para sa langit. Sa langit kung saan ating makakapiling ang ating Panginoon. Ngunit paano ba tayo makakapunta sa langit? Kung ating titingnan ang buhay ng mga banal, tayo ay malulunod sa dami ng kanilang pwedeng maituro kung paano makapunta sa langit. Pero nawa, isang bagay lang ang ating pagtuunan ng pansin sa dami at sa lahat ng kanilang mga paraan. Ang pagpapakababa at pagiging bata sa harap ng ating Amang nasa langit. Sa ating ebanghelyo sa linggong ito, tayo ay pinaalalhanan ng ating Panginoon na ang pinakamagaling sa kaharian ng Diyos ay ang mga bata o ang mga nagpapakabata o childlike. Ang mga bata ang nagmamay-ari ng kaharian ng Diyos. Ngunit bakit ba ang mga bata at nagpapakabata ang karapat-dapat sa kaharian ng Diyos? Marahil, ito ay dahil sa dalawang mahalagang katangian na tinataglay ng isang bata. Ito ang pagpapakumbaba at ganap na pag-asa sa kabutihan ng Diyos. Sa kanilang pagpapakumbaba, tinatanggap nila sa kanilang mga sarili na kung wala ang Diyos, ay wala rin sila. Sa pagpapakumbabang ito, sila ay nagkakaroon at natututo ng banal na pagkatakot sa Diyos na pinagmumulan ng karunungan. Ang mababa at mga nagpapakumbaba ay tulad ng isang bata na hindi mapaghangad ng kung ano-anong mga bagay para sa kanyang sarili. Bagkus ay sa kababaang loob, kanyang taus-pusong inaalay ang kanyang sarili para sa iba. At hindi kailanman pinangingibabawan ng mga makasariling hangarin. Sa kapistahan ng batang si Jesus, ilagay nawa natin lagi sa ating harapan ang larawan ng batang si Jesus. Upang sa panahon na tayo ay natutuksong magmataas, maging sakim at gahaman sa mga bagay-bagay, at nanganganib na mahulog sa udyok ng kasalanan, nawa ang halimbawa ng Diyos na naging tao, nagpakababa, at higit sa lahat naging bata, ang sumagip sa atin sa mga ito. Mapapalad tayo kung atin nang nagawa at nakamtan ang pagiging bata na nagpakumbaba at umaasa sa awa at pag-ibig ng Diyos. At kung tayo man ay natatakot na lumapit sa ating Panginoon, mapawi nawa ang ating mga agam-agam na lumapit sa Kanya pag ating naisip ang Diyos na ito ay nagpakababa at nagpakabata para di na tayo muling matakot lumapit sa Kanya. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo po dito sa Binhi ng Buhay. Manaoag Dominican Radio. Manaoag Dominican Radio FM. Kasama natin to.
nalayo sa'yo dahil sa sala na di mo gusto. Nalayo kami sa'yo, aming Panginoon, naligaw ng landas ng mahabang panahon. Kadiliman ang aming kasumpuman, nag-aalap kami ng kasiyahan. Bagamat ako'y nalayo sa'yo, hinahal mo pa rin at hinanap ako. Nais mo lamang ang katungkulan ko, base sa biyayang ibinigay mo. Ang ligtasan ay iyong ibibigay kung kami tatanggap at
station knows only God to change your life for better. You are never alone because You have Manaoag Dominican Radio FM. Atin pong pakinggan ang isang kwento sa Biblia ni kasamang Cool. Ang banal na hapunan ng Panginoon. Hango sa libro ng Lucas, Kapitulo 22, versikulo 7 hanggang 23. Si Jesus ay kumakaing kasalo ng kanyang mga alagad sa kanyang huling hapunan. Siya'y lubos na nalulungkot at kanyang sinabi sa kanila, "Totoong-totoong sinasabi ko sa inyo, ako'y ipagkakanulo ng isa sa inyo." Nagulat ang mga alagad. Sino kaya ang gagawa ng gayong kasamaan? Ang kanilang tanong sa sarili. Sila'y nalungkot din. At ang isa'y nagtanong kay Jesus, "Panginoon, ako ba iyon?" Si Judas ay nagtanong din, "Guro, ako ba?" Sumagot sa kanya si Jesus, "Oo, ikaw nga. Gawin mong madali ang binabalak mong gawin." At tumayo si Judas mula sa hapagkainan at naparoon upang ibalita sa mga kaaway ni Jesus kung saan nila madarakip siya. Pagkaalis ni Judas, dumampot si Jesus ng tinapay. Pinasalamatan muna niya ang Ama sa langit at pagkaraay, pinagpira-piraso niya ito at binigyang isa-isa ang kanyang mga alagad. "Kunin ninyo, kanin ninyo," ang kanyang wika. "Ito ang aking katawan na ibinibigay dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalala sa akin." Pagkaraay, dumampot si Jesus ng isang saro ng alak, at nang makapagpasalamat siya sa Ama sa langit, iniabot niya ang saro sa kanyang mga alagad. "Uminom kayong lahat nito," ang sabi ni Jesus. "Ito ang aking dugo na nabubuhos sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan. Sa tuwing iinom kayo nito, alalahanin ninyo ako." Ipinagkaloob ni Jesus sa kanyang mga alagad ang katangi-tanging hapunang ito upang ipakitang siya'y malapit nang mamatay dahil sa kanilang mga kasalanan. Nang siya'y makaakyat na sa langit, sila'y madalas na nagtitipon-tipon at nagsasalo-salo sa kanyang banal na hapunan. At sa tuwing kakanin nila ang tinapay, inaalala nila kung paanong ibinigay ni Jesus ang kanyang katawan alang-alang sa kanila noong siya'y mamatay sa krus. Sa tuwing iinumin nila ang alak, inaalala nila kung paanong ibinuhos ni Jesus ang kanyang dugo upang hugasan ang kanilang mga kasalanan. Sa mga araw na ito, ibinibigay pa rin ni Jesus sa atin sa pamamagitan ng banal na hapunan ang kanyang katawan at ang kanyang dugo upang ipaalala sa atin ang kanyang pagdurusa at kamatayan. Gayon din naman, nais ni Jesus na kilalanin ang bawat Kristiyano ngayon na ang tagapagligtas ay namatay dahil sa kanila at pinapatawad ng Diyos ang lahat ng kanilang mga kasalanan. At yan po mga kasama ang isa na namang kwento sa Biblia na pinamagatang Ang Banal na Hapunan ng Panginoon. Hango sa libro ng Lucas, Kapitulo 22, versikulo 7 hanggang 23. Abangan muli bukas ang isa na namang kwento sa Biblia. Ito po muli si Kasamang Cool. Good morning! Remember, every morning open your eyes and begin it like it is the first day of your life. Let go of the broken, hurtful past and move on with assertiveness and enthusiasm. The best could be awaiting you this day.
good morning. Something good is going to happen to you today. Hear the sound of rustling in the leaves of the trees. The Spirit of the Lord has come down on the earth. The church that seemed in slumber has now risen from its knees. The dry bones are responding with the fruits of new birth. Oh, this is now a time for declaration. Word will go to all men everywhere. The church is here for healing of the nation. Behold, the day of Jesus drawing near. My tongue will be the pen of a ready writer. What the Father gives to me, I'll say. I only want to be His bread. I only want to glorify the King. Around the world, the body waits expectantly. The promise of the Father is now ready to fall. The watchmen on the tower all exhort us to prepare.
You walked in all your glory. I thought you were perfect for me. I was out of my mind. Looked like I was winning. It was the best love I'd ever been in. Just when we were beginning, the end you left me behind, and I was looking forward to a happy ending. So much for pretending. To think of happy ever after, you and me together. I was out of my league. I kept my heart hidden. Now I'm wishing that I didn't. Oh, who am I kidding? You were even intriguing. I was looking forward to a happy ending. So much for pretending. It could have been if I'd only met you, if I'd only let you know what you meant to me. And if I could, I would give you a demonstration of how my imagination thought it ought to be. So much for pretending. Much for pretending. I have a maker. He formed my heart before even time began. My life was in His hand. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I call. I have a Father. He calls me His own. He'll never leave me, no matter where I go. He knows my name. He knows my every thought. He sees
station knows only God to change your life for better. You are never alone because You have Manaoag Dominican Radio FM. Ngayon naman atin pakinggan ang mga paghahanda sa pagtanggap ng sakramento ng kasal. Unang tanong ay, ano ang ibig sabihin ng engagement o ang pakikipagtalaga? Ang engagement o ang pakikipagtalaga ay isang formal na panahon ng paghahanda para sa ititatakda nilang pag-isang dibdib. Kalimitan ay nagsisimula ito sa pagbibigay ng singsing at ang panunuluyan ng lalaki sa pamilya ng babae. Ang magkasintahan kasama ng kanilang pamilya ay maghahanda upang maging kalugod-lugod sa pagtanggap ng sakramento ng kasal at sa pagpasok sa buhay may asawa. Ang engagement ay hindi dapat tumagal ng higit sa 1 taon upang maiwasan ang pagkawala ng wagas ng damdamin sa bawat isa. Kung sa pagdaan ng panahon ay natuklasan nila na hindi sila para sa isa't isa, ito ang pagkakataon na wakasan na ang kanilang pagiging magkasintahan at magsimula ng harapin ang bagong buhay. Mga kaibigan, ito po ang mga tanong sa paghahanda para sa sakramento ng kasal. Mga kasama, I have something for you. Let me talk about commitment. Minsan, lumapit si Abel kay Ray. Magkaibigan silang dalawa at matagal na rin naman magkasama. Hanggang saan mo ako dadamayan? Ang tanong ni Abel. Nag-aatubili si Ray sa kanyang isasagot at nag-isip pa siya kung paano sasagutin ang katanungan ni Abel. Hindi siya nakahanda sa ganoong pagkakataon. Ang buhay niya ay hindi nakatalaga sa hirap at ayaw niyang dumanas ng mahirap na bagay. Hindi siya committed sa kanilang pagkikipagkaibigan. Si Edwin at si Arthur naman ay kasalukuyang naglalakad nang magsalita si Edwin. Aakyat tayo sa mataas na bundok na yun at 10 kilometro pa ang ating lalakbayin. Nakahanda ka bang mahirapan at hindi ka matatakot sa layo ng ating lalakbayin? Nakahanda ako, ang walang pag-atubiling sagot ni Arthur. Tinatanggap ko ito at tinala talaga ko sa aking sarili sa anumang hirap sa ating daranasin. Anumang balakid ang ating susunugin ay kasama mo ako. Si Arthur ay committed at dahil sa commitment na ito ay hindi siya natatakot sa anumang mangyayari. Mga kaibigan, ang commitment ay ang pagiging handa sa mga bagay na darating sa buhay. Maging ito man ay mahirap, maging ito man ay nangangahulugan paghahandog ng buhay, kung tayo ay committed sa ating mga gawain, nakahanda tayo sa anumang pagsubok na darating. Nakahanda tayo sa anumang magiging bunga nito, masama man o mabuti. Kung tayo committed sa ating mga kaibigan, nakahanda tayong maglaan ng ating buhay at nakahanda rin tayong gawin ang mga bagay na makasisiya sa kanila. Ganyan kahalaga ang pagiging committed. Walang inaalang-alang panganib, walang inaalang sakit. Ang ating Panginoon ay nagbigay sa atin ng napakagandang halimbawa ng pagiging committed sa kapwa. Hindi niya kinatakutan ang mga pasakit na dumating sa kanyang buhay. Alam niyang siya ay mamamatay, ngunit itinalaga niya ang kanyang buhay para sa atin. Sabi niya, kung ibig ninuman ang sumunod sa akin, limutin niya ang tungkol sa kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Yan po'y matatagpuan natin sa banal na salita ng Diyos sa Matthew chapter 16 verse 24. Happy Saturday, peace
It does not mean to be in a place where there is no noise, trouble, or hard work. It means to be in the midst of those things and still be calm in your heart. Happy Saturday! Maraming katanungan sa iyong isipan, walang kasagutan. Di mo ba ito alam? Yan ay pagsubok lang, huwag kang panghinayaan. Hanapin siya at siya'y masusumpungan. Kay Jesus may kasagutan. Maghintay, hintay ka lang, siya lamang ang daan. Sana iyong maintindihan, siya'y magpagkailanman. Sa puso mo at isipan, huwag kang mag-alinlangan. Sa oras ng kaguluhan, pangako niya'y hawakan. Ang ligayang dulot ng mundo, pananghalian lang, iisipin mo. Problemang dulot nito, basura sa isip mo, sa puso't buhay mo. Tumawag ka at kay pagbubuksan, kay Jesus mo lang masusumpungan. Maghintay, hintay ka lang, siya lamang ang daan. Sana iyong maintindihan, siya'y magpagkailanman. Sa puso mo at isipan, huwag kang mag-alinlangan. Sa oras ng kaguluhan, pangako niya'y hawakan.
Isama natin to. Alam niyo bang ang liturhiya ng simbahan ay nahahati sa mga panahon? Alam niyo ba na ang kulay ng damit na isinusuot ng pari sa misa ay kumakatawan sa panahong iyon? Ang kalendaryong liturhikal na sinusunod ng simbahan ay nagsisimula sa Adbyento o panahon ng paghihintay sa pagdating ng Panginoon sa ating mundo. Ang panahon ng Kapaskuhan naman ay nagpapahalaga sa pagkakatawang tao at kapanganakan ni Jesus. Ang panahon ng Kwaresma na nagsisimula sa Miyerkules ng Abo ay ang 40 araw ng paghahanda nating mga Katoliko sa ating mga sarili at paghingi ng tawad sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ng mga sakripisyo. Susundan ito ng mahal na araw o ang linggo kung kailan inaalala natin ang pagpapakasakit at pagkamatay ni Kristo. Susundan ito ng paggunita sa muling pagkabuhay ni Kristo at pag-akyat sa langit na nagpapaalala sa atin na napagtagumpayan ni Kristo ang kamatayan at tayo ay nasagip sa ating mga kasalanan. Ginuginita naman ng Pentecostes ang pagpapadala ng Panginoon ng Kanyang Espiritu Santo sa mga tao. Sa mga karaniwang linggo ay inaalala natin ang mga gawain at turo ni Jesus dito sa lupa. Ang pagdiriwang natin sa mga panahon ng liturhiya ay hindi lamang mistulang paulit-ulit na selebrasyon, kundi dinadala tayo namang ito sa ating dapat patunguhan, ang kaharian ng Diyos. Kasama sa pagpapalit ng panahon ay ang pagpapalit din ng kulay sa liturhiya na madaling nakapagbibigay sa atin ng ideya kung ano na ang panahong ipinagdiriwang. Ang violet o lilac sa tradisyon ay ang kulay ng karangalan na ginagamit lamang ng mga hari at reyna. Sumisimbolo ito sa pagluluksa o paghingi ng tawad. Sa ating liturhiya, ginagamit ito tuwing Adbyento at Kwaresma. Ang kulay puti naman ay kulay ng kalinisan. Sa liturhiya, ito ay ginagamit sa panahon ng Kapaskuhan at sa muling pagkabuhay. Sa mga mas maringal na selebrasyon, gintong kulay ang ginagamit na sumisimbolo sa maningning na ilaw ng Diyos. Ang kulay pula ay kulay ng dugo at katapangan. Ginagamit ito sa ating liturhiya tuwing Linggo ng Palaspas, Biyernes Santo, Pentecostes at sa pagpapakasakit ni Jesus. Ang berde naman ay ginagamit sa liturhiya sa karaniwang panahon. Ang kulay rosas ay ginagamit tuwing 3 linggo ng Adbyento o Gaudete Sunday at 4 na linggo ng Kwaresma o Laetare Sunday. Ang panahon at kulay ngayong Kapaskuhan ay hindi lang nawa maging material na instrumento sa ating pananampalataya. Bagkus, magdala sa atin sa tunay na kahulugan ng kapanganakan at pagkakatawang tao ni Kristo na siyang ating tagapagligtas. Manaoag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Nalulumo yaring puso, alam kong napabatid mo ng kapiguan ay mata mo. Kalakasan ay kailangan,
ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kalungkutan pawiin mo. O Diyos, tanging sandigan, pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kandilin, ako'y palakasin. Nalulumoy aring puso, alam kong nababatid mo ng kabiguan ay mata mo. Kalakasan ay kailangan, ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kalungkutan pawiin mo. O Diyos, tanging sandigan, pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kandilin, ako'y palakasin. Puso'y kandilin, ako'y palakasin. Diyos, tanging ikaw nakakaunawa sa aking kalagayan, na ang iba ako'y talikuran. Ako'y
time now is 8 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Inaanyayahan ko po kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. Panalangin bago mag-aral. Panginoong Yesus, Ikaw ang bukal ng liwanag at karunungan. Tanglawan mo ang iyong liwanag, ang aking isipan, upang maunawaan ko ang aking mga aralin. Bigyan mo ako ng talas ng isip upang maisaulo ko ang mga dapat kong tandaan. Pagkalooban mo ako ng tiyaga at sipag upang patuloy akong magsikap sa aking pag-aaral. Pag-alabin mo ang aking pagnanais na makamit ang karunungang kinakailangan ko sa buhay na ito. Ang lahat nito hiningi namin sa ngalan ni Kristo. Amen. This is Manaoag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. Instead of thinking about what you're missing, try thinking about what you have that everyone else is missing. 102.7 Manaoag Dominican Radio. You have Manaoag Dominican Radio FM. Kasama natin to. Atin pong pakinggan sina Kuya Bobot at Ate Lea Ocampo sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa. Dito po lamang sa Manaoag Dominican Radio. May kasama ka. Ayan, isang mapagpalang umaga po, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. At syempre sa lahat na nakalagin sa atin, nakalagon sa atin dyan sa Facebook Live natin ngayong umagang ito, no? At sa YouTube, Ang Kristiyanong Pamilya, at syempre everyday, no? Sa Manaoag Dominican Radio 102.7 FM, Noning, no? Good morning, Noning. Good morning, Noning. Good morning po. Magandang umaga na naman sa inyong lahat at magandang gabi sa Pilipinas, ano? Ayan, magandang umaga sa dito. So, magandang araw na lang. Maulan dito, Noning. Maulan dito ngayon. Paghapon daw ang ulan dito. Ewan ko sa Pilipinas kung maulan ngayon, ano, ha? Ayan. Ayun. Kaya samahan niyo po kami isang oras na pagkukwentuhan na naman, paghaginan, pagchichikahan na naman kami mag-asawa. Yan po, samahan niyo kami isang oras po. Isang oras po ito. At kami po inyong napapakinggan. At napapakinggan niyo rin ito sa Manaoag Dominican Radio 102.7 FM. Ayan, sa Manaoag, Pangasinan po yan. Tuwing Lunes po yan, ano, alas 8 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga. Ganun din po sa gabi, alas 8 hanggang alas 9 din po. Nalilito na ako sa hindi nalilito ako sa oras. Hanggang ngayon, nalilito pa rin ako, no? Kaya nandito pa rin po kami sa US. Manhattan. Ayan, sa kami sa may Broadway, 176 West. Malapit lang po kami sa bridge ng George Washington. Kaya pagtawid mo dyan, ibang bansa na. Ano na, New Jersey na. At good morning kay Beat, no? Magadya. Ano, din yan. Basta sa banda siya ng South yata, ng Jersey. Si Mary Ann. Yan, ang kaibigan ni Father June. Siyempre, si Palay. Good morning na rin kay Father June. Saka siyempre, magandang umaga din. Paano ba sinabi ko? Magandang umaga rin siyempre sa ano to, no? Kay Annie Laputo. Yan, kay Father Antonio Dela sa Dominican Community, no? Yung mga pari natin dyan sa Our Lady of the Rosary sa Manaoag. Si Father Bien, no? Si Father Alan. Mama, makalimutan ka, no? Si Father BJ, si Father Hilario, si Father
Chris, si Father, lahat ng pare, ano ha? At siyempre si Father Boots Bombase, ng Eugene, ako ating founder. Oo nga, okay, habang nakakalimutan ko, sinasabi mo na, kahit nagsasalita pa para, naku, pero hindi naman yun magtatampo, alam naman nila, no? Alam naman na, at the turn 60 ko lang, kaya, naku, may mga moments na rin tayo, no? Nadagdagan yung moments natin. Uy, sabi ni si Kim, tapos si Ace. Ayan, si Ruel Paulo, nandyan. Sa Pilipinas yan. Ay, si Ace. Si Cool, at saka siyempre si Muy, no? Nandiyan si Ram, at siyempre, si Yam, at siyempre, si Joji Tangonan. Magandang. Sabi ni Ruel Paulo, hi Ate Leng and Kuya, gandang gabi po. Gandang gabi rin sa iyo. Ay, maganda. Maganda ka pa sa gabi, no? Kahit medyo madilim. Baka si Ruel, hindi maganda. Amen. Sorry. At siyempre sa lahat ng gusto natin batiin, mga Pangasinense, yung ating mga pilgrims sa pumupunta dyan sa atin sa Manaoag, yung mga listeners, lalo na yung mga nakalagon sa atin dyan sa Dominican, i-type lang po, no, Radyo Manaoag sa live streaming, no, makikita nyo na yan at pindutin nyo lang yung araw dyan at maririnig nyo na ang inyong mga abang lingkod every Monday hanggang Saturday. Magandang good morning dyan siyempre sa kay Father Efren London, ang chapter ng Brother Efren. Oo, ay Father ba sinabi? Ayan, kay Brother. Ano ba? Pakinggan na lang ngayon. Kay Brother Efren. Mamaya pupunta tayo sa prayer meeting nila, no? Chapter head ng New York, no? Ayan. At siyempre kay Edgar and Emma Rafol at yung mga makakasama natin mamaya. Good morning. Siyempre, ang ating mga anak, siyempre na nandito, si Marlon at saka si Jay, at siyempre sa aming bagong baby. Si Marion. Si Marion, Jacob, at siyempre kay MJ. Meron din sa mga nasa Pinas. Sa mga anak natin sa Pilipinas, si Bea at saka si Jimmy, at ang ating tatlong mga apo, si JB, si Ethan, at saka si at Vincent, ano? At siyempre, ang ating panganay na si Marcia, si Cheryl, at si Mariel. Amen. At siyempre, no, US, Philippines, at kung saan-saan ako paano, mga nakikinig sa atin. Minsan, may mga tiga-Italy din tayo, no? Tiga-Saudi, no? Magandang araw po sa inyong lahat. At siyempre, sa mga CFC-FFL na nakikinig, na nandyan. CFC-FFL community, no? Brother Frank, at saka si Sister Jerry Padilla. At siyempre, magandang umaga po sa lahat, no? Sa lahat ng ating tagatangkiling. Ayan. Pero po tayo nakalimutan batiin. Marami pa, kaya lang. Text nyo lang, pakiano lang, para maalala namin. At syempre, katulad ng ginagawa natin, siguro natin ang ating programa sa isang maiksing panalangin, sa kalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O po, Panginoon, muli po, papurit pasalamat na naman ang aming sinisigaw sa umagang ito. Sapagkat binigyan mo na naman kami ng panibagong pagkakataon, kung kaya kami nasa harapan mo, at buhay na naman. Salamat sa pagbabantay mo sa amin sa magdamag, pagpapadala na yung mga anghel upang kami bigyan ng proteksyon habang kami nagpapahinga. Salamat din sa lahat ng biyaya, pagpapala at magantimpalang ibinibigay mo sa amin, napaabot na aming ginagamit sa aming araw-araw na pangangailangan, sa aming trabaho, hanap buhay, negosyo, at kung ano-ano pang pinanggagalingan ng resources, Panginoon. Maraming salamat. Higit sa lahat, maraming salamat sa pagyakap at pag-ibig na ibinigay mo sa sangkatauhan at kaligtasan sa pamamagitan ni Kristo o sa Kristo na aming Panginoon at ikapagligtas. Kung kaya sa sandaling ito ay itinataas namin na samahan mo kami ng iyong kabanal-banalang Espiritu at pangunahan sa talakayan ngayong umagang ito at ikaw lamang ang manguna, ibigay sa amin ang kapangyarihan ng iyong karunungan at kaalaman. Ang paghahayag ay ibigay din sa amin, Panginoon. At lahat ng pagpapala na kakailanganin namin ay tinataas namin. We offer this morning to you, Lord God, to be our guide in Jesus' name. Together with the Holy Spirit, one God forever and ever, and through the intercessory prayer of Mama Mary. Maraming salamat po, and glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and never shall be, world without end. Amen. Welcome to the Son, the Holy Spirit. Amen. Lakas mo boses mo, parang pagka naririnig nila ang mga gusto mong ipahayag. At ang ating paghahayag ng mabuting balita ay gagawin sa inyo at ihatid ni Leah. Ang mabuting balita ayon kay San Marcos. Umalis si Jesus at ang kanyang mga alagad at sila'y nagpunta sa tabi ng lawa. Sinundan siya roon ng napakaraming taong buhat sa Galilea, sa Judea, sa Jerusalem, sa Idumea, sa ibayo ng Jordan at sa palibot ng Tyro at Sidon.
Sumunod sila kay Jesus dahil nabalitaan nila ang lahat ng ginagawa niya. Dahil napakarami ng mga tao, inutusan ni Jesus ang kanyang mga alagad na maghanda ng isang bangkang masasakyan niya upang hindi siya maipit ng mga taong dumaragsa. Sapagkat marami na siyang pinagaling, tinumog siya ng lahat ng may sakit upang mahawakan man lamang siya. Bawat taong sinasapian ng masamang espiritu na makakita sa kanya ay nagpapatira pa sa harapan niya at sumisigaw, "Ikaw ang anak ng Diyos." Ngunit mahigpit silang utusan ni Jesus na huwag ipagsabi kung sino siya. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon sa Kristo. Ayan. At syempre, no, napakaganda nito pagbasa natin yan. No? Parang umalis si Jesus ang sinasabi. No? Hindi umalis na tuloy, kundi lumipat lang. No? Kasi ang ating Panginoon ay nagturo lang ng for 3 years. No? Yung kanyang ministry, 3 taon lang gumana bago siya pinapatay ng mga tao din, ano? Na sa pamamagitan ng mga pariseyo at mga eskriba na ito. No? At siya ay nagturo, no? Kung saan-saan. At dahil sa kanyang kasikatan, kasikatan, ay sinusundan siya ng mga tao. Dahil sa mga pagpapalang ibinigay sa kanya, o binibigay niya, o inahatid niya sa mga tao, no? Ay talagang nabalita siya. Pinagkakaguluhan at hinahanap ng mga tao. No? Talagang siya ay kung saan-saan pinupuntahan at sinasaliksik ng mga tao. Kung kaya napakaraming mga taong dumadagsa sa kanya everyday. Kaya kailangan pa nga niya sumakay sa isang bangka at ilayo siya sa pangpang, dahil baka siya ay mapinsala o kaya masaktan, dahil pinagkakaguluhan siya, At ang maganda rito, yung ginawa niyang pagpapagaling sa mga taong inaalihan ng masamang spirito noong panahon ng ating Panginoon. At makikita mo rin sa pagbasang ito, kilala siya ng mga espiritong masasama. Tinatawag siyang Panginoon, pinakakapangyarihan sa lahat, no? Ngunit ito hindi niya pinapansin at sinasabihan nga ito sa mga espiritu na huwag niyong ipagsabi, At di ba may mga instances na sa reading din sa Bible na sinasabi niya huwag mong ipagsabi kasi nga dadami ang tao at hindi lalo siya makakakilos. Hindi siya lalo kaya nga pagkalis niya, pinadala ang Espiritu Santo para talagang lumaganap ang mabuting balita. Dahil kung ang pagiging tao ng ating Panginoong Jesus lang ang gagamitin niya, siya limited yung kanya magagawa. Kaya ang ginawa niya ay talaga magbigay ng ehemplo sa lahat ng makakakita, makakarinig sa kanya, at doon sa isinali nito sa Biblia, na sa Bagong Tipan, na lahat ay ginawa niya upang maging mabuting modelo para sa ating lahat, para pamarisan, At yan ang maganda nating pagnilayan, ang ginawa ng ating Panginoong sa Kristo. Kung kaya nga, di ba, sabi ko nga, bagong taon, bagong buhay, bagong bansa na rin sana, sa atin. Maayos na sana yung mga sigaret dyan sa atin. Kung kaya, siguro dapat talaga nating inuuna ang Diyos, Sabi nga, ano ba yung mga dapat nating ginagawa para talagang ma-affirm natin o napasabi natin at maipahad natin sa ating Panginoon. Katulad nung sinasabi natin nung napag-usapan natin sa araw, siyempre lagi naman nandoon ang ating unahin ang Panginoon, di ba? Mahigit kanino man, So, sabi ko nga, ako sa aking ginagawa, umaga pa lang talaga, yung madaling araw pa lang, talagang tinatawag ko na siya at nagdarasal na ako sa kanya. At bago ako tumayo sa umaga, nagpapasalamat ako dahil siyempre nandiyan pa tayo, pa tayo, kasama natin yung ating mga mahal sa buhay. Tapos kasabay doon ang aking pagpupuri. Siyempre dapat dapat talaga purihin at pasalamatan natin siya sa lahat ng mga bagay na binibigay niya sa atin, mga blessings. Kahit na minsan para sa atin parang hindi biyaya yan lagi naman kung ano man yung binibigay niya. Minsan parang problema pero meron dahilan yun kaya binigay niya sa atin, At yun nga ino-offer ko sa kanya yung buong maghapon ko. Lagi yun araw-araw, pinamamahala ako sa kanya. Lahat ng gagawin ko, kahit na maliliit na bagay lang, sabi ko kahit pagluluto yan, pag-aalaga ng bata yan, paglilinis yan, ino-offer ko sa kanya lahat yan. Kasi, at kada matapos yung mga gawain kong yun, ay talagang napapasalamat ako sa kanya.
Kaya nga, kaya nga lagi nating ipagpasalamat. Sabi nga ng isang texters natin, as 2018 comes to an end, I feel so blessed to have countless kind-hearted friends. Ito isa sa mga biyaya na hindi natin nakikita minsan, yung mga nakapaligid sa ating tao, no? Na nagbibigay sa atin ng inspirasyon. Kung ngayon nga, minsan, kahit yung mga nagbibigay ng hindi masyadong inspirasyon, no? Pero nagbibigay naman sa atin ng parang katuruan o nagpapatibay sa atin, no? Sa ating pagtanaw sa buhay, sa ating pananampalataya, at sa ating pagkilos at paggawa, no? So, dapat talaga, no? We take God, no? Lagi, no? We take God to our life, no? Ginagawa natin siyang talagang una sa lahat. Sabi nga, di ba sa utos, mahalin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, isip, lakas at kaluluwa. At minsan dyan tayo nagkakaroon ng kagalingan, no? Pag tayo tumatangkilik sa ating Panginoon, dyan nagsisimula, no? Yung ating pananaw na malinis, pananaw na maganda. Kasi pagka nag-isip tayo, yung tayo lang, yung pababayaan ka lang na, sige, ito yung araw na ito, ibibigay sa atin, at wala tayong kinikilalang Diyos, tignan mo, no? Yung kasi pwede mong i-ambig sa lumang buhay natin, di ba? Yung kami, katulad kami, ako, for instance, ang lumang buhay ko, wala akong ginawa kundi gumawa ng kalokohan, dahil wala naman akong sinasanto, Parang ako yung judge na walang kinatatakutan dahil wala akong pakialam sa mundo. Basta ang alam ko, tama ako. Basta ang alam ko, ako, I, me, and myself. At kung minsan, yun ang hindi nagdadala sa atin sa hindi maganda o nagdadala sa atin sa hindi magandang katuruan o pinupuntahan. Kasi siyempre, ang nangingibabaw sa'yo, yung ang sarili mo, no? Magaling ka kasi dahil sa sarili mo, di ba? Ikaw ay mayaman, halimbawa. Dahil sa ikaw ay magaling, matalino. Oo, ikaw ay ikaw ay boss. Dahil ikaw ay magaling at matalino, no? At kung minsan ina-attribute natin itong lahat sa atin, at nakakalimutan nga natin na may Diyos, no? Na nagbibigay ng lahat ng ito sa atin at nagbibigay ng ganitong mga biyaya. Kaya nga, sa atin nga, no? Sa atin lang, sarili natin. At tayo ay likha ng ating Panginoong Diyos, no? Tayo ay gawa niya. Sabi nga, we were made to His likeness, no? Kamukha, sabi niya. Kung ano yung picture natin, kawangis natin ng Panginoon. Kaya, dapat, no? Mahalin din natin, ang ating sarili. After putting God ahead of everything, no? And making Him number one sa buhay natin, and choosing Him over everything, dapat bigyan din natin ng kaya na kailangan lagi tayong lagi tayong masaya siguro, no? Ang ating buhay ay lumulungkot at sumasaya naman dahil sa atin din, mamimili ka lang, no? Mamimili ka lang, diba? Sa umaga pa lang, ulitin ko na naman, kung magiging masaya ka o malungkot, no? Ikaw naman mag-choose niyan. Siyempre, papabayaan mo ba na magiging malungkot ka? Papabayaan mo ba na nakakunot yung noo mo o naiinis ka sa buong maghapon mo, no? Yun nga, sabi ko nga, ako lagi kong ino-offer lahat yan at pinababahala sa kanya. Kasi alam ko pag pinabahala mo sa kanya yan at binigay mo sa kanya yan, magiging maayos yan. At pati yung mga nasa salubong mong mga problema sa maghapon, magiging magaan yung pagtanggap mo, no? Magiging magaan. Kasi kung minsan, hindi naman problema, maliit na bagay pa lang, pinoproblema mo na, no? Akala mo, yun yung magpapadala o magsisira sa maghapon mo. Pero, kung ito'y tignan mo ng positibo, makikita mo na at madadala mo ito ng magaan sa'yo. Kaya nga, di ba, tignan mo yung mga tao ng panahon ng ating Panginoon, talagang lagi nilang hinahanap ang ating Panginoong Diyos at tinatangkilik, tayo sa ating panahon ngayon, sa ating panahon dito sa ating mundong ginagalawan, talagang kuminsan nalilimutan na natin ang ating Panginoon, ang kanyang kapangyarihan, ang magagawa niya sa ating buhay, out of dun sa mga sitwasyon natin, Kaya nga pag tinanong ka ngayon, sino ba si Jesus sa buhay mo, kailangan may maisasagot kayo, Sa ordinaryong mananampalataya, katulad natin, ano nga ba si Jesus? Sino nga ba si Jesus, sa buhay natin? Diba? Diba si Jesus ang Mesiyas, Si Jesus ang ipinadala ng ating Panginoong Diyos, upang tayo ay lingapin, at mahalin, Sabi nga niya sa John 3:16, diba? Ganun lamang ang pag-ibig ng Diyos.
kung kaya ipinadala ang kanyang bugtong na anak na kung sino man ang manalig at manampalataya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Alam mo, pagka yun ang pinagnilay-nilayan mo, no? Pag yan ang pinuntahan mo at tinignan mo everyday, masasabi mo, kasi pwede mong sabihin yung ako yun, no? Ganun na lamang ako kamahal ng Diyos. Kung kaya ipinadala niya si Jesus na kanyang bugtong na anak para sa akin, na kung sakaling ako ay maniniwala, mananalig at mananampalataya sa Kanya, ako'y magkakaroon ng buhay na walang hanggan. O, di ba? Ang dami mga passages na sinasabi dyan na talagang pwede mong pagnilayan everyday, na talagang mamahalin mo siya, no? Ano pa yung isang famous dyan, di ba? Yung lumapit kayo, no? Kayong mga nabibigatan. Kayong may mga dinadalang mga hugot sa buhay. No? Kapapanood mo yan ng telenovela. Na maraming hugot sa buhay, no? Kayong mga lumapit kayo sapagkat magaan ang aking ang aking pamato. Totoo yun, no? At sa akin, no? Kayo ay magkakaroon ng kapahingahan. Yun nga yung naging basihan ko dati, no? Sabi ko nga parang ang bigat-bigat na ng daladala mo. Pero nung nakita ko, nabasa ko yung message na yun, na lumapit ka sa akin at pagagaanin ko ang iyong mga dalahin. Totoo yun, no? Totoo yun. Kasi sabi pa, may kasama ka no? May kasama kang merong kang pinagsusumbungan, merong alam mo sa sarili mo na may tutulong sa'yo. May kakwentuhan ka, di ba? Meron kang tatay. Di ba yung Holy Trinity? May tatay ka, may kapatid ka sa pamagitan ni Jesus, at meron kang abogado, no? Ang counselor, no? Sabi nga nila, ang paraklit, ang banal na espiritu. Ang dami mga passages, di ba? Sabi nga niya, ang nakikinig sa akin, ay katulad ng dalawang taong nagtayo ng bahay, no? Isang taong nagtayo ng bahay sa buhanginan, sa may dalampasigan daw, no? Ano nga ba nangyari doon? Dumating ang bagyo, ang unos at malakas na hangin. Ano nangyari sa bahay? Dumapa at tuluyang nawasak. Sabi niya, yung isang tao, no, na nakikinig at nagsasagawa ng aking salita ay parang isang taong nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng mga batuhan, ang pundasyon ay bato, matatag, matatag. Dumating ang unos, dumating ang bagyo, dumating ang lahat. Ano pat nanatili ang bahay na ito na walang sira. Parang gano'n na parang sinasabi. yung mga, di ba, yung mga experience ka ng ating mga kapatid na naman, di ba, katulad ng isang brother natin sa Pilipinas, di ba, nagsaserve sila na mag-anak, no? Parang yun yung trials, yung pagsubok na dumating sa kanila, na mawalan siya ng isang anak, no? So, lahat sila nagsaserve. Pero, hindi naging basihan yun. Hindi sila nanghina, no? So, matibay at matatag pa rin sila. Yun yung pundasyon, di ba? Yun yung sinasabi na yung kanilang pananampalataya ay talagang matibay, ano? At sa halip ay ang ginawa ng inspirasyon, yung nangyari dun sa anak nila. Kasi nakita nila kasi yung anak nila, nalaman nila na nagsiserve pala siya ng mas malawak pa kaysa dun sa na alam nila. Ganun din naman tayo, di ba? Sabi nga kasi, di ba, yung mga passages na mga, di ba, yung tatag, no? Kasi pag wala kang relasyon sa Panginoon, ano nga ba ang tibay mo, no? Pagdating na baka konting ugalang, baka hindi ka lang maka-enroll, hindi lang ma-enroll yung anak mo, talagang kinalimutan mo na ang Diyos, nagkaroon na, nawalan ng trabaho, no? At kung ano-ano pang mga maliliit na pagsubok, ay talagang tumalikod na sa Diyos, no? May mga pagsubok kasi na kala natin talagang pinaparusahan tayo ng Panginoon, ano? Kaya kailangan lang siguro tignan natin yung mga positibo. Kung minsan tinitignan natin yung binibigay na maliit na problema. Sabi nga, tignan natin yung mga yung maganda, yung maraming biyayang binigay. Kumbaga sa papel noon. Ang tinitignan natin yung isang tuldok
Diba? Isang black Isang malaking dot. papel. Oo, malaking papel. May isang tuldok. Para sa sasakyan, di ba? Makita mo lang yung nabangga na yung namantsahan. Tinitignan natin yun. Pero hindi natin tinitignan yung buong sasakyan, kabuuan na binigay sa'yo. Akala natin kasi kung minsan, sabi nga, tumingin ka sa paligid mo, di ba? Makikita mo yung iba dyan na sobrang ang nangangailangan, sobrang yung problema. Makikita mo yung sarili mo, napakaswerte mo. Kasi di ba, tinitignan mo yung maliit na problemang binibigay sa'yo, di ba? Pero tignan mo sa iba, tignan mas marami pa yung mga problemang malalaki. So, talagang tignan mo yung blessing mo, hindi yung mga maliliit na pagsubok na binibigay sa'yo. Napakarami, di ba? Napakarami sinasabi ng ating Panginoon sa atin everyday. Yun lang pagkatok niya, di ba? Kung titignan mo yung Revelations, yung Pahayag 3:20, sinasabi doon, araw-araw, no? Parang nilalarawan doon na ang Panginoon ay nasa labas lang ng iyong pintuan. Kumbaga, sa'yo naghihintay lamang, no? Na ikaw ay magkaroon ng pagnanasa para sa'yo papasukin sa buhay mo, no? Yung sinasabi din sa Revelation, kung sino man ang magbukas ng pintuan para ako'y patuluyin sa kanyang tahanan, ay sasaluhan ko sa kanyang kapagkainan. Which means, pagkasama natin ang Diyos, di ba? Kasama mo ang Diyos everyday. Di ba? Meron kang kaibigan, meron kang kapatid, no? Meron kang pwedeng pagkwentuhan. No? Ano kung diba, minsan tayo gusto natin ikwento yung buhay natin. Kaya nga itong programa ito, ginawa ito eh. Kita nyo minsan, di ba sa programa ito, marami tayong naimbita na ikinukwento yung buhay. Dahil gusto marinig yung buhay nila, yung experience nila, na pwedeng kapulutan din ang aral. Di ba kasi, di ba sabi nga din, kung ang bata ay palalakihin mo sa layaw, ito'y maliligaw. Pero kung ang bata ay palalakihin mo sa disiplina, sa pamamagitan ng pagdidisiplina ng makadiyos, ito'y mas lalaki ng maayos. No? So yung mga nagtitext sa atin, kaya si Lorenzo, paano yan? Nakikinig, maulan daw. Maulan na umaga sa inyo mga kapatid. Ayan, magandang umaga din. Tsaka si Brother Noni. Brother Noni. Tuloy daw tayo sa linggo, Brother Noni. Nakausap ko na sila. Doon tayo, sa Jersey yata. Ayan. Tsaka mamaya yata. Mamaya yata. Sister Berma, oo. Tapos mamaya, nandito ako sa naimbita tayo dito sa Queens. Diyan, dito sa Manhattan. Dito sa New York pala, sa Queens. Meron nag-message sa akin noon, paano daw ang mahirap dito, tiga dito siya, yung oras, misa, nagigilty nga daw siya, at hindi niya magampanan dahil sa yung oras dito ay talagang kailangan magtrabaho ka ng magtrabaho, no? Sabi mo nga, di ba, lagi naman tayong kung gusto mo, di ba, may paraan. At kung ayaw mo, maraming dahilan. Kasi siguro naman, kahit yung ilang minuto lang, pwede mo namang i-offer kay God. Oras lang, yung katulad ng pagsisimba nga, di ba? Isang oras lang yan sa isang linggo, di ba? Minsan, Sunday, o kung anong araw. Mas maganda kung mas maraming oras, hindi isang oras lang. Di ba? Pwede naman natin din siguro, di ba, bigyan ng panahon yan ng ating Panginoon. Kaya ngayon di ba, yan yung tukso din ng Diablo yan, yung wala kang oras, marami kang dahilan, no, busy ka, no? Yan, actually sa pagbasa ngayon, yun yung mga sinasabi ng masasamang spirito, no? Huwag kang pumunta dyan, no? Huwag kang pumunta kay Jesus, no? Huwag kang maniwala dyan, huwag kang manalig dyan, no? At kung ano pa yan, di ba? May bintang pa nga, kahit sa Biblia nakalagay doon, yung sira ang ulo niyan, di ba? Lunatic si Jesus, di ba? Blasphemy si Jesus. Pagka yung kasi ang pinakinggan mo, doon ka mapupunta, no? Doon sa parte na parang tatamarin ka. Di ba? Kung kahit nasa komunidad, kung minsan, may mga community na alam naman natin na walang perfecto, no? Kahit na yung samahan ng mga gustong magpakabanal, ay meron pa rin mga tao dyan na talagang sinususugan ng demonyo para guluhin, para manggulo sa loob ng isang samahan na nagtitipon-tipon upang sambahin, at ipahayag ang mabuting balita ng ating Panginoon. Kaya dapat lagi ka nakapokus. Di ba nga sabi nga natin kanina sa una, dapat ang priority natin ng ating Panginoon. Pagkagising sa umaga, ang priority natin ng Panginoon. Pakipag-usap, magpasalamat, magpuri, at kung ano-ano pa ang dapat natin na pwede natin ihandog sa Panginoon para sa kanyang karangalan. Kasi
kung wala siya, no? Sabi ko nga, kung nabubuhay ka ngayon ng ang tinatangkilik mo ay sarili mo lamang, napakalungkot mo, no, kapatid? Napakalungkot mo. At sigurado ako na marami kang hinahanap. At saka yung dito, katulad dito, di ba, may mga tao na sobrang nag-worry, no? Oo, yung pa isa. Dito sa Amerika, parang yan ang yun ang trending dito, yung warrior din pala ang tao, no? Kung titingnan mo, nandito na yung trabaho, madaling kumuha ng trabaho, ang pagkain, lahat ng uri ng pagkain, ang kasaganahan, ang teknolohiya, no? Lahat nandito na pero magugulat ka no, sa mga nakakausap mga Pinoy dito. Ang dami pa rin alalahanin, no? Katulad yung kanilang mga anak, no? Saan pag-aaralin, paano mag-aaral, no? Saan ipapasok, at kung ano-ano pa, no? Kung minsan, dito nga, libre na lahat, lalo na pagka nandito ka sa mga public schools, libre ang bus, libre ang tuition, hanggang high school yan, no? Libre lahat yan. No, pero ang magtataka ka dito, minsan ang mga magulang talagang nag-aalala pa rin, no? Nag-aalala pa rin. Kasi siguro sa dami na magagandang eskwelahan din dito, no? Mas mo ipapasok na mas maganda yung anak mo, parang yun yung rito, yun yung labanan, no? Parang kasi nga, New York, di ba? Amerika, kailangan mataas yung antas ng iyong kaalaman, no? O, di ba? Sa Pilipinas nga, di ba, may mga kurso tayo dyan, na kahit natapos ka dyan, ba, doktor ka sa atin, hindi ka naman pwedeng maging doktor dito eh. Kung abogado ka dyan, hindi ka pwedeng maging abogado dito eh. Kailangan mag-aral. So makikita mo dito yung standard nila, napakataas. Kaya siguro may mga alalahanin yung mga magulang. At yun yung mga magulang na kulang din ng tiwala sa ating Panginoon. No? Doon ang doon mo makikita no? Na kumbaga wala ka naman dapat masyado ng alalahanin, ang alalahanin mo mas malaki pa rin sa'yo. Ano ibig sabihin ng alalahanin? Yung takot mo. Ang laki pa rin ng takot mo sa mundo na ginagalawan mo, pero alam naman mo naman kung sa mga material na bagay, safe ka na. So ano ang kulang mo, no? Ang kulang mo is spirituality. Yung spiritual na aspeto ng buhay mo. Siguro dapat ang yung makorek. Dito kasi, di ba? Sa mga community. No? Nawawala ka ng tiwala sa Panginoon pagka ganun. Kasi sabi ko nga, di ba, tingnan mo yung mga, kasi pagka ganun, nakikita mo nga yung mga negatibo. Di ba, mga bagay na negatibo. Tingnan mo yung mga blessings na binibigay sa'yo. Di ba, doon ka magbasa. Naalala ko, yung isang kaibigan natin, sabi niya, nagre-reklamo ako lagi. Sabi niya, na-share niya, nagre-reklamo ako lagi, maraming ganito, kulang ako sa ganyan, daming ganyan, ba't hindi ko pa makuha itong promotion, ba't hindi ko pa, hindi pa ako na-aumentuhan sa trabaho, no? Pero sabi nga niya, na-realize niya, tinitignan ko yung mga biyayang binigay ng Panginoon sa akin. Hindi ko nakikita yung kompleto. Andito yung mga anak ko, andito yung asawa ko, andito yung pamilya ko, kasama ko, at hindi kami nagugutom, sabi niya. Tapos may mga suporta ako sa pamilya ko, hindi ko nakita yun, sabi niya. Sabi niya, napaka-bless ko pala. Sabi niya, ang dami kong gustong makamtan, ang dami kong gustong makuha na hindi pa nakukuha sa ngayon. Sabi niya, may nagtatampo minsan, sabi niya ganun. Pero hindi ko tinignan yung mga biyaya pala na nasa paligid ko. So dapat ulitin ko, lagi niyo pong tignan yung mga blessings na binibigay sa inyo at hindi yung mga problema na nandiyan. Kasi sabi nga, yung problema, hinaharap yan. Hindi yan tinatakbuhan. Tinatakbuhan. At sa mga Kristiyano, yan naman ang turo. Harapin natin yan sapagkat kung tatakbuhan mo yan, saan ka naman pupunta? Hanapin ka din naman yan. Ang mabuti, ang hanapin mo, ang ating Panginoon, at siya ang panlaban mo dito sa mga takot na ito. Tsaka yan, bunga din yan ng hindi tayo makontento. Kung minsan alam ang tao, parang pangkaraniwan yun. Pag meron na yung hinihingi niya, meron pa siyang may gustong idadagdag na naman. Nanonood nga ako kagabi ng isang programa dito sa US. No? Isang yung tatawaran, bibili, etc. Naku, ang pamilya niya ay talagang isa na lang, isang hirit pa, ganyan. Dahil lumalaki yung kanilang mapapanalunan. Isang hirit na lang. Alam mo, buti, no? Pati nga ako napadasal tuloy kasi buti na kontento, no? Kasi malaki na yung makukuha nila out of nothing, no? Naging contestant ka. Parang ang Panginoon, di ba? Out of nothing naman tayo. Ang binibigyan ng Panginoon, sobra-sobra na, di ba? Pero hindi tayo makontento. Itong pamilyang ito, nakontento. Naku, Diyos ko, tuwa din ako. Kasi nga, sumuko sila na hindi pwedeng subukin mo lahat, no? Yung
yung chance kasi, no, ng mga ganong pagkakataon ay hindi totoo, no? Kaya mabuti, at ako, tawan-tuwa siya, nagpapasalamat siya dahil ito yata yung first time na magkakaroon ng pamilya nila ng ganyang kalaking halaga at na-appreciate nila at sinasabi din sa Panginoon at nagpapasalamat sila. Kaya nakakatuwa, no? Kasi kung minsan yun ang ang hirap, no? Yun ang hindi natin maiwasan. Bilang ako siguro, kung nandoon ako, baka ganun din iniisip ko, yung hindi tayo makontento. Pero yun, dahil madami sila, nakapag-isip sila na, uy, teka, nag-advise yung test, tinatanong sila bilang pamilya, itutuloy ba? Hindi na. Nag-decide sila na hindi na itutuloy kasi okay na. Ibig sabihin, naiuwi nila kasi naging okay sila. Pero sa buhay din nila, di ba nangyari din naman sa atin noon? Yes. Dati sa atin yun. Dati nung simpleng buhay, kami ni Bobot, simpleng buhay lang, nakakaraos naman. Ang dasal ko noon, alam mo, nung hindi pa tayo ganun may relasyon sa ating Panginoon. Ang dasal ko, sana yumaman kami. Sana magkaroon kami ng, ayun na lagi ko parang yun ang lagi kami solusyon. Dumami yung pera namin. Ganun, puro ganun ang dasal ko, no? So, pinagbigyan naman kasi nagkaroon ng magandang trabaho sa Bobot at gumita ng maganda. Kaso, ang nangyari, maganda nga yung trabaho niya, napunta naman sa hindi maganda. Nagkaroon nga ng pera, yun siguro yung nalulong sa hindi magandang bisyo. So, yun yung naging, parang, di ba, ang sinasabi sa akin ng Panginoon, nakontento ka na kung ano yung binigay ko sa'yo. Sige, humingi ka to. Sige, binigay ko. Ang nangyari naman, naging problema. Dahil siyempre, marami. At hindi naman kami sanay sa may pera noon. Marami, So, siyempre, ng ibang pagkakagas. Napunta lang po sa hindi maganda. So, ang moral ng story sa akin, maging kontento ka sa buhay mo. Ganun naman, yun na yung nagiging pananaw namin ngayon na maging kontento na mas masarap pala. Maging kontento kami kung ano yung binigay ng Diyos. Mas masarap talaga. At pagyamanin mo kung ano yung binigay sa'yo. Habang hindi ka naghahanap, may dinadagdag eh. Nasabi ko nga, katulad ng pagpunta namin dito, ito naman ay talagang gusto lang namin sa aming pangarap. Pero nagkaroon ng katotohanan, dahil biyaya ng Diyos. May pinagpapasalamat sa amin. Kaya yun, siguro, kung as the day goes on, di ba, gawin natin yung nararapat natin o tamang ginagawa, no? Katulad ng pagsusikap, no? At yung pagsisikap na yan ay ialay natin sa Panginoon na siya na ang bahalang mag-harness o siya na ang bahalang magpakinang nito, no? Para sa ating kabutihan. Basta, ang importante, wag natin siyang kalimutan. Kumilos tayo, magtrabaho tayo, pero i-offer natin lahat yan at hingi ng tulong sa ating Panginoon. Kasi pag alam natin, nakasama natin siya, hindi ka maliligaw eh. Magiging kadalasan nagiging tama yung mga desisyon mo. No? Babatiin ko lang muna si Yoli, si Maring Yoli. Hi, good morning. Sa Pilipinas, si Judy Gutierrez sa Pilipinas, si G, at saka si Joel sa Manaoag. Kaya magandang gabi dyan. Kaya nga alam mo maganda, ako ang ginagawa ko, I lift up all my negative energy to God. Pagka yung nangihina ka, pinanghihinaan ka, yung naisip mo yung mga negatibo, problema na naman, hanggang kailan kaya itong problema na ito, ipagdasal mo yan. Magdasal ka. Kasi yun yung panahon na parang sinasabi ng Diyos, ano ka ba? Andi dito, tawagin mo naman ako kaya hindi kita matulungan kasi hindi mo naman ako tinatawag eh. Katulad nung Revelation 3:20, papasukin mo ako sa buhay mo. Bigyan mo ako ng pagkakataong magkaroon ng papel, no, sa buhay mo, sa pamamagitan ng pagkakaroon ng relasyon. Yes, ako naman noon yung ginagawa ko diyan pagka naiinis ako, 'di ba? Kung minsan hindi mo naman maalis, may mga time na pag nagkakaedad ka na, may mga time na hindi maganda yung mood mo, nagdarasal, nagro-rosary ako yan. Nagro-rosaryo sa ating mahal na ina. Ano pa daw magandang gawin? Pag ikaw ay nalulungkot, i-bless mo yung mga taong tumutulig sa'yo, yung mga hindi ka gusto, ayaw sa'yo, nayayabangan sa'yo, nayayamot sa'yo, ang alam mo, wala ka namang ginagawa. Yung nagiging sanhi ng pagkainis sa'yo. Yung pagkainis, ayan daw. Imbis na nalabanan mo ito ng inis, magsalita ka ng hindi mabuti, mas mainam, ipagdasal mo sila. Ang sabi naman nung isa ang hirap po niya na. Mahirap talaga. Wala namang madali. Alam mo, paggagawa ka ng kabutihan, hindi madali. Laging may kumukontra. Sa pagbasa nga, laging may demonyo yan. Nasasabihin siya, ba't mo gagawin yan?
pinaghirapan mo yan. Ba't ka naman tutulong? O ba't hindi mo rin awayin o murahin? Kasi minumura ka. Ganun ang gawin mo. No? Hindi sasabihin sa'yo ng Diablo na, uy, magdasal ka, tawagin mo ang Diyos. Hindi. Ipagdasal mo yan. Yes, di ba? Ano pa? Huwag kang humusga o huwag kang palahatol. Para ikaw naman ay hindi mahatulan. O, di ba? Tapos, huwag kang masyadong naninisi. Oh, ikaw naman, turo ka ng turo. O, yung kasalanan ng asawa ko to eh. Parang kasalanan no, di ba? Dati po, ganun diba? yan, o yung maghahanap ka ng... Kasalanan ito nung katrabaho ko eh. Ito kasing siya, no? Ang ganyan-ganyan. Hanapan mo ng, mabablame, ano? Yes, wag ganun, ano? Ano pa? No? I surrender my ego and I surrender my pride. Nako, may mas gaganda pa ba doon? Pero mas may hihirap pa ba doon? Lalo sa mag-asawa, di ba? Yes. Yung ego mo, no? Parang hindi pwede yan. Alam mo nang kailangan mong gawin, magpakababa. Hindi pwede yan. Ako yung maganda yung trabaho Di ba? Mas maganda yung kita ko Tignan mo kapatid. Siguro baka may ganito kang problema, yung hindi kayo magkasundo. Baka pride lang yan. No? Baka pride lang yan. Tignan mo lang, di ba? I allow grace to bless my life. I allow blessings to grace my life. Yung blessing and grace. Pag blessing daw, tangible, nakikita, nahawakan, mga material. Pag grasya, yan ay galing sa banal na Espiritu, galing sa Diyos. Ano yan? Yung faith, no? Yung wisdom, yung knowledge. Yan, grasya yan ng Diyos. Gamitin mo yung grasya na yan para sa iyong buhay. At unahin mo ang Diyos pag ginamit mo yung mga blessing and graces na yan. Ano pa, di ba? Ano pa ang dapat natin I rise above the little things. Di ba? Maliliit na bagay. Kasi kung minsan, yung bagay, wala naman nagsimula sa malaki agad. No? Wala naman nagsimula. Kasi nagsimula sa maliit. Parang yung pagpasok ng shabu dyan sa atin, sa bansa natin, nagsimula yan, pakilo-kilo lang. Ngayon, tunulada na. Sana ipagdasal natin itong mga taong ito. Tsaka yung mga away-away natin. Pero totoo yan. Itong programa natin, yung Kristiyanong Pamilya, problema sa loob ng tahanan. Problema sa inyong mag-asawa. Minsan nag-umpisa lang yan sa maliit sa maliit na bagay na pinapatulan natin. Na pinapalaki natin. Ano? Sino nagpapalaki? Madalas tayo din. Kasi ano mo, wala si Lord sa buhay natin. Subukan mo, isiksik yan si Lord. Kahit pag kami away, isaksak mo yun si Lord. Tanungin mo sa kanya, Lord, ano gagawin ko dito? Hindi ko na matiis tong asawa ko. Siya ang tanungin mo, wag yung kapitbahay mo, wag yung kaibigan mong inggit na inggit sa'yo. Ano? At kung sino-sino, ang Diyos ang tanungin mo. Di ba? Dahil sasabihin niya sa'yo at maiisip mo na ito pang gagawin ko ito. Kalugod-lugod. Ito pa yung tamang gagawin ko. Go for the significant things. Ano pa yung mga mas mahalaga? Di ba mas maganda na... Maganda yung relasyon. Oo. Di ba mas maganda na... Minsan, siyempre, hindi mo maalis yun eh. Pag sinabi kong hindi na kami nagkakaroon ng sigalot nila, napakalaki sinungaling ko. Pero ang maganda, pag may sigalot, makikita mo, no, naiaayos agad. Kasi nga, merong nag-aayos. Meron kang tinatawag na mag-ayos. At saka yung sa mag-asawa, yung pagtanggap ng kamalian. Ang hirap nun, yung parang siyempre, hindi ako ang mali, di ba siya? Pero maganda, yung pagtanggap, na kung ikaw yung mali, tanggapin mo na sana nakahanda ang itama yung mali mo. Sabi niya, I find my center. I go to my center. Di ba? Dahil sabi niya, I stay centered. Ano ibig sabihin? Pagka naliligaw-ligaw ka, hanapin mo yung totoong landas. Doon ka pumunta at sino yung nandun sa gitna, sa tamang landas? O di ba ang Diyos? Di ba? Ang Diyos ang nandun doon. Kaya, alam naman natin yun eh. Kaya lang minsan tayo, madalas yung pag nandun ka na sa kanan, nasarapan ka na sa kanan, doon ka na lang. Pag nasa kaliwa ka, doon ka na. Ayaw mo nang bumalik sa tamang daan o yung tuwid na daan papunta sa ating Panginoon. Nilikha naman tayong lahat para sa tuwiran, di ba? Isipin mo na lang, tayo pinanganak, no? Lagi kong nasasabi ito eh. Nang may malinis na puso, na isip, walang blanco yan. Di ba? Katulad ng apo ko ngayon, blanco yun. Di ba? 0 years old pa lang siya. Ano mangyayari dyan? Magkakaroon niya ng kaalaman pag yan ay binibigyan na ng nourishment ng mga magulang. Hindi lang gatas. Di ba? Hindi lang pampatangkad, kung hindi mga salita na banal na galing sa ating Panginoon. Yun ang nourishment, di ba? Kaya naligaw ang tao kung ano yung nakita niya sa mga magulang niya, sa kanyang paglaki, sa kanyang kuya, sa kanyang kapitbahay. Yun na yung ginaya niya eh. Buti kung laging tama. Di ba? O wala na, anong nourishment? Wala na, pinabayaan na eh. Anong nourishment?
nilalapit natin sa Diyos, no? Ang ating mga mahal sa buhay. We stay on the center. Hindi tayo nasa gilid-gilid lang. Diba? We stay on the center. At sino ang sentro dapat natin? Ang Diyos. Ikaw na magulang, lalo na kung ikaw ang tatay, dapat nakapokus ka sa ating Panginoon. Diba, no? At saka ikaw ang tatay, lalo na ang magdadala sa pamilya mo, sa mga anak mo, sa ating Panginoon. Headship yan, kapatid. Hindi ko mo wala kang trabaho, nawalan ka ng trabaho, mas malaki ang sweldo ng asawa mo, ay wala ka ng boses. Dapat tinibigay mo yung boses mo. Tayo ang pastor, provider, and protector ng ating pamilya. No? Hindi yun nawawala, hindi yun inaalis ng Diyos. Minsan may mga nangyayari sa buhay natin. Tignan natin ito na isang padala ng Panginoon para tayo ay mas maging malakas sa matuloy. Baka kaya ka nawalan ng trabaho, sobrang ego o proud yan. Baka nag-aaway ka dahil sobrang ego o proud yan. Kung minsan may mga nagiging problema na nagiging lesson, yun yung nagiging lesson para sa atin. Ano pa? Teka, patingin ko lang baka mawala si Jubilin Delada at si Wena Lapid. Ayan, magandang araw sa inyo. Sabi niya, I stop pushing and begin allowing. Di ba? Minsan masyadong gigil eh. Masyadong naiinip. Nang gigigil, no? Sabi nga niya, let go and let God. Di ba ang ganda ng kapatid? Let go and let God. Kung ano man yung bigat na dinadala mo, kung meron man sa kasalukuyang panahon, pabayaan mo ito at ialay mo sa Panginoon. No? Ipagdasal mo ito. At maniwala ka, no? Na ang Diyos ay hindi natutulog at siya'y tutugon. At lagi siyang mayroon siyang nakahandang solusyon sa ating mga problema. Diba ang Panginoong Diyos ay makapangyarihan mula noong umpisa sa kasalukuyan at sa hinarap. Tignan mo yung pagbasa ngayon. Ba't siya dinudumog ng mga tao? Dahil doon pa lang ay pinakita niya, no? Sa unang pagkakataon pinakita niya kung gaano yung kanyang kapangyarihan. Bakit kaya nagkagano? Bakit 2,000 taon na ngayon ay kinukwento pa rin ito at nababasa natin itong mga passages na ito? Mag-isip ka, bakit 2,000 taon na ay buhay pa yung mga salita ng Diyos at nandiyan sa Biblia? Mag-isip ka rin, bakit hindi mo ito makita? Bakit hindi mo ito mabasa? Bakit hindi mo ito marinig? Mag-isip ka rin, baka hindi ka gumagawa ng paraan para ikaw ay magkaroon ng relasyon sa ating Panginoon. Amen. Diba? Kilala mo si Zacchaeus? Diba si Zacchaeus? Diba napakasalbahin nun? Tax collector yun. Napakayaman nun. Nasa Biblia din yun. Ano nangyari? Pandak yun eh. Pero bakit siya ginalang? Dahil siya yaman. Dumating ang pagkakataong darating ang ating Panginoon at dadaan doon. Ano ginawa niya? Naku, pumunta siya doon sa... Umakyat siya. Hindi, pero hindi niya makita dahil sa dami ng tao. Hindi siya makasiksik. Dahil popular. Ano ginawa niya? Umakyat siya sa puno. Para makita. Gumawa ng paraan. Gumawa siya ng paraan. Yun ang sinasabi. Ano nangyari nung gumawa siya ng paraan? Nakita siya ng ating Panginoon. Sabi niya, Teka nga, bumaba ka nga dito at makikikain ako sa bahay mo ngayon. O di ba, alas tumalon siya sa puno, sa tuwa. Dahil nakikita ng Diyos ang pinakamaliit na pagsisikap natin. At anong ginawa ni Zacchaeus? Di ba? Sabi niya, kung may naloko ko, ibabalik ko ng 4 na doon. Ang kayamanan ko, ibabahagi ko. Dahil nakita niya ang kapangyarihan. Parang sa ano yun, yung sa pinto na pinapasok niya ang ating Panginoon sa kanyang buhay. No? At tinanggap niya yung mga mali niya at gumawa siya ng paraan upang makita ang ating Panginoon. Ayan, sabi nga niya. Ayan, I release each moment fully because nothing is permanent. I relish each moment. Pagyamanin natin. Kaya natin hindi pinagyayaman kasi tingin natin, baliwala ang buhay. Kasi ang daming problema. Lagi na lang may problema. O sino naman ang nawala ng problema? Yes. At kung wala ka ng problema, hahanapin mo pa ba ang Diyos? Sabi ko nga, di ba, lahat ng binibigay ng ating Panginoon, lahat ng binigay niya sa atin, pagyamanin natin itong mga ito. Kapatid, pag nagsara ng pintuan, maraming bintanang bubuksan. Yes, oo. Kala kasi natin noon kumisan pag nagsara yung pintuan, wala na wala nang pag-asa. Hindi totoo yun. Tignan mo lang, i-appreciate mo, di ba? Tignan mo lang na merong nakahanda para sa'yo, di ba? Parang ano yan eh, pagka humihingi ka ng isang bagay na hindi binigay sa'yo, kala mo hindi na answered prayers, no? Pero doon pala sa kabilang banda, napakalaking mas maganda may bibigay sa'yo. No? Madalas ka nun. Ako, hindi na ako bata, madami na rin akong na-experience sa buhay.
At totoo yun, no? Dati madalas sisihin ko ang Diyos. Pero may nilalaan palang mas maganda. Anong kailangan kong gawin lang? Lumapit sa Kanya. Makisama doon sa dumudumog sa Kanya. Sumalay ako doon eh. Kasi nung nagkaroon ako ng renewal, yun ang ginawa ko. Ibig sabihin, nagpatangayak doon sa Agos na yun. Uy, ang daming ganito. Ito si Jesus, nandito si Jesus. Si Jesus ay ganito. Di ba, sumama ako sa isang community, yung CFCFFL. No? Ako'y sinabit ko ang sarili ko na kahit na talagang hindi ko naman kayang gawin at malulun yung mga ginagawa doon dahil puro kabanalan yung nandun doon. Hindi ka hindi naman ako banal. Hindi ako sanay. Pinagpapawisan ako ng malagkit at malapot at hiyang-hiya ako sa sarili ko. Pinilit ko. Yung palang hiyang-hiya ako sa sarili ko na hindi ko ginagawa yung ginagawa. Yung pala yung sikreto. Yes. Darating yung panahon, mawawala yung hiya mo sa sarili mo dahil malalaman mo na yun ang tamang gawin. At yun na yung kahiya-hiya sa harap ng tao. Gagawin mo yun dahil, kumbaga, ipipilapan ka niya dahil ibibigay mo rin yun sa iba, no? Di ba? O, si Chacha, nandiyan din. Mabuhay tayo, kapatid. Di ba? yun ang yun. Di ba? O, katulad ng CFCFFL nga, tatapos lang ng bagong conference namin. Wala nga lang kami. As for me and my house, we will serve the Lord. Yung kinukwento nila yan, ilapit natin. Hindi kailangan maglingkod lahat siguro. Maglingkod tayo sa pamamagitan ng pagmamahalan sa loob ng pamilya, pagpapakita nito sa ibang tao nang walang kaplastikan upang ito'y pamarisan. Paglilingkod na yun. Yes. Evangelization na yun. Oo, yung maayos mo yung pamilya mo at maakay sa Panginoon. Yung mga maliliit na bagay na sabi ko nga sa isang nanay, ulitin ko na naman, maliliit na bagay po na pwede nating gawin, na pwede nating pabanalin, sabi niya, ng mga kapatid natin, mga maliliit na bagay na pwede mong pabanalin. Alam mo yung pagsisimba ng buong pamilya, maganda yan. Sana totoo. Yung magpupunta kayo sa restaurant, na kayo nagpunta ron para magkaroon ng bonding, nag-uusap at hindi nagte-text. Evangelization yun. Karamihan kasi ngayon, pagpunta sa restaurant, hindi naman magkakasama lang pumasok, pero hindi magkakasama ang diwa. Yes, kasi kanya-kanya. Pag nakita nila na nagdadasal kayo bilang pamilya at nagpapasalamat sa pagkain, evangelization na yun. At anong kailangan natin gawin? Sabi nga ni Brother Frank Padilla, re-evangelization. Kasi sa sobrang akala natin, tayo mga banal na, at alam natin lahat sa Diyos, hindi na natin nawala na tayo ng gana. Nawala na yung burning desire na lumapit sa Diyos. Nawala na yung daily desire mo na hanapin ang Diyos at siya ang unahin. Kasi nga, given, parang mga magulang. Ang magulang mo, hindi mo na mapagpasalamatan sa akin. Nandiyan ka na yan eh. Nakalakihan mo na eh. Diba? Parang yung damit, araw-araw mo kasi sinusot eh. Tapon-tapon mo na lang eh. Pero nung bago yan, diba? Madami mga simpleng bagay na pwede mong pagsamasamahin at malaman, saan ba galing lahat yan? Diba? Parang sirang relo yan eh. Itinapon, dinampot nung isa, ginawa, pinagawa. Ano ibig sabihin? Tayo ganun din. Tayo mga sira na. Sino dumampot sa atin? Diba? Sino nagbigay sa atin ng kaligtasan? Ito yung pinag-uusapan ngayon, araw na ito, na si Jesus na talagang hinahanap at kinatatakutan ng mga demonyo. Yung si Jesus ay kinatatakutan ng mga demonyo. Lumapit ka kay Jesus para yung mga demonyo sa buhay mo mawala. Parang sa tao yan eh. Kami kumbaga durog na, no? Yung pinanggalingan namin, parang napakahirap na. Pero inahon kami ng Panginoon. Inakay niya kami. At inayos niya kami, no? Na mas maganda kaysa dun sa dati. Ayos mo kasi kayo. I-submit mo lang. Sabihin mo lang na wala ka dati. Sabi niya, ako ang puno at ikaw. O tayo ay mga sangalaman. O tayo hindi nakadugtong sa kanya. Saan ka kukuha ng enerhiya? Parang halaman, di ba? O, pagtanggal ka dun sa pag ikaw ay branch o sanga, o wala ka dun sa puno. Wala, di ba matutuyot ka? Pero kung nakasusuka ron, o di ba? Ganun lang kasimple kay Emma. Emma ba o Emma de los Santos? Is also watching. Arguhan. Rugian, ano? Diba? Good morning, and good afternoon, and good evening. Diba? Ganun lang. Ang buhay nagiging komplikado dahil sa atin, mga tao. Diba? Dahil sa mga pagpili natin. Sa mga gusto natin, ay pinipilit natin. Sabi ni Lord, hindi pwede sa'yo yan kasi maliligaw ka dyan eh. Hindi, gusto ko to eh. Bahala na ako. O yun, binigay.
Hindi pwede yun eh. Sabi niya, hindi mo pwedeng stressin yung sarili mo eh. Pero ini-stress mo. Ang magbibigay sa'yo yung sarili mo rin. Ang magbibigay sa'yo yung demonyo. Yeah. Kasi narinig niya na gustong-gusto mo eh. Sabi ni Lord, huwag mo kunin niya kasi hindi bagay sa'yo yan. Okay, narinig ng Diablo. O ibibigay sa'yo ng Diablo, ano nangyari sa inyo ng Diablo? O di naligaw lang. No? Yan yung sinasabi natin ngayon. Kahit Diablo takot sa Panginoon. Kahit Diablo sumasampalataya sa Panginoon, sumasamba. Nginginig yan sa takot. Ay kung kasama mo si Lord, sino pang katatakutan mo? Hindi ba dito naman sa ating ginagalawang mundo? Puro ang kalaban lang naman dito, Diablo mag-isip. No? Demonyo mag-isip, demonyo ugali, demonyo kung magsalita. Yan lang naman eh. Wala namang iba eh. Katulad sa ating mga kapatid ngayon, no, hindi lang dito, pati sa, siyempre, sa lalo na sa Pilipinas na nagdumaraan sa matinding pagsubok. No? Ayan, di ba? Ang lagi lang natin sinasabi, yung paghingi ng tulong sa Panginoon, magtiwala at wag mainip. Ano? Amen. Pagka may mga pagkakataon na akala natin wala ang Diyos, nandyan lang siya. No? Isaliksikin lang natin siya, lumapit tayo sa Kanya, magtiwala tayo sa Kanya, at huwag tayong mainip. Bottom line, sumama tayo sa mga tao, kahit na nagkakagulat napakarami. Punta tayo kay Jesus. Punta tayo sa Diyos. Nasa Kanya kasi yung tunay na tugon sa kung ano man ang kinalalagyan mo ngayon. No? Kung ikaw man ay nananagana, kung ikaw man ay naghihirap, huwag mong kalimutang tumawag sa Diyos. Yun ang mensahe. No? And with that, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Salamat sa pakikinig, salamat sa pag-stay tuned, salamat sa pag-login sa Facebook, salamat po sa pakikinig sa programa. Maraming salamat din sa Dominican Radio, sa Manaoag Dominican Radio 102.7 FM. Na ang Dominican community mismo. Na napapakinggan tayo lagi yan. Ano? Maraming salamat po sa mga tech crew natin dyan. Maraming salamat sa mga Dominican community at Dominican fathers. Maraming salamat. Father Boots Bumbase, ang ating founder. Thank you. Po kay Ninong Sen at Ninang Vega ito. Maraming alam mo, nakakalimutan kong batiin lagi si Ninong Sen. Baka mamaya akala niya masungit na ako. Ninong! Merry Christmas, Happy New Year, Happy Valentine. Sana magkaroon tayong pagkakataon. Oo nga, sana nandito tayo sa US. Ninong, baka naman meron ka pamasahe dyan makita tayo sa LA. Anyway, with that, maraming salamat. Masaya lang tayo dahil nakapaghatid balita na naman tayo at hindi masamang balita, kundi mabuting balita ng kaligtasan mula sa ating Panginoon. At tapusin natin ang ating programa sa isang maikling panalangin. Isang alam naman ang anak at ang Espiritu Santo, amin ang Panginoon. Muli po, papuri at pasalamat na naman. Sa karunungan, sa kaalaman, sa banal na Espiritu, sa pagsama mo sa amin, Panginoon, sa programang ito. Salamat sa mga pinigay mong tagapakinig. Salamat sa mga makikinig pa. Salamat sa radyo. Salamat sa broadcast media. Salamat, Panginoon, sa lahat ng mga pagpapala, gantimpala, at pati na rin ang maliliit na pagsubok na ibinibigay mo sa amin upang kami ay lalo pang kumapit at lumapit sa iyo. Sa araw na ito, tinataas namin ang aming mga sarili na sana ay matuto kaming pagbuksan ka every time, every day, upang ang mga demonyong ito sa buhay namin ay magsitakbo at pumanaw. Samahan mo kami, Panginoon, sa aming pupunyagi sa aming buhay, especially sa spiritual na aspeto ng aming pamumuhay. I-bless mo kami, Panginoon. I-bless mo ang mga taong nakapaligid sa amin. I-bless mo ang aming pamilya, Lord God. I-bless mo ang aming community ng iyong grasya. Tinataas din namin siya, Panginoon, in-offer sa araw na ito yung mga taong may sakit at karamdaman, sila Sister Lina, ang tuloy-tuloy na paggaling nito. Ang mga kapatid namin na nandiyan nakikinig, na sana, Panginoon, na kung ano man ang kanilang problema, maging physical man ito, material, ay ibigay sa kanila, Panginoon, ang pagpapala. Tinataas namin, Panginoon, ang lahat ng ito sa pamamagitan ng iyong anak na sa Yesu Kristo kasama ng Banal na Espiritu at sa pananalangin ng mahal na Inang Maria. Maraming salamat and glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and never shall be, word without end. Amen. Amen and amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ayan. Amen. Maraming salamat Wala tayo po sa masyadong inyo. oras. Muli po, no? Sa lahat mga nakinig, sa lahat ng nandyan, sa lahat, no? Na mga may problema, sana maibsan yan. Sana lumapit tayo sa ating Panginoon. Amen. Pansamantala nagpapaalam, ito po ang lingkod, si Kuya Bobo. At si Ate Lea po, nagsasabing, bye-bye. Bye-bye and God bless.
Atin pong napakinggan sina Kuya Bobot at Ate Lea Ocampo sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa dito po lamang sa Manaoag Dominican Radio. May kasama ka. In the beginning, there was darkness. Then there was light. And then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manali ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Some morning I will journey far beyond the cloudy sky and step on the heavenly shore. Starting now, the only Manaoag Dominican Radio. The most hit music. Our time now is 9 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Inaanyayahan ko po kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. Panalangin para sa aming bansang Pilipinas. Panginoong Diyos, sinabi mo sa iyong bayan na kung ito'y tumawag sa iyo nang may pagpapakumbaba at tinatalikuran ang masasamang gawin nito, mabubuksan na ang aking mga mata at nakikinig na ang aking mga pandinig sa panalangin ginagawa nito. Kaya tumatawag kami ng buong pananalig na kami ay diringgin alang-alang sa pag-ibig mo sa amin. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang at sa kawalan naming pakialam sa pangyayari ng aming paligid, naganap na kahirapan, krimen, katiwalian, kawalan ng pagpapahalaga sa buhay at dangal ng tao at sa kalikasan. Tulungan mo kaming talikuran ang mga pagiging makasarili at turuan mo kami na ang hangarin ay ang kapakanan ng bawat mamamayan. Paghiluin mo nawa ang mga sugat ng masasakit na pangyayari ng mga nagdaang panahon. Pag-isahin mo ang aming mga diwa at puso upang sama-sama naming tahakin ang landas patungo sa maunlad at masaganang bukas. At higit sa lahat, maghari nawa sa aming bansang Pilipinas ang iyong pag-ibig na siyang susi sa paggamit namin ng kapayapaan aming minimithi. Amen. This is Manaoag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour: laughter is timeless, imagination has no age, and dreams are forever. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominicanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Kayo po ay nakikinig sa binhi ng buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming pagninilay sa Ebanghelyo ngayong 19 ng Enero, ang pista ng Santo Niño. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. At that time, the disciples came to Jesus and asked him, "Who is the greatest in the kingdom of heaven?" Then Jesus called a little child,
set the child in the midst of the disciples, and said, I assure you that unless you change and become like little children, you cannot enter the kingdom of heaven. Whoever becomes humble like this child is the greatest in the kingdom of heaven, and whoever receives such a child in my name receives me. See that you do not despise any of these little ones, for I tell you, their angels in heaven continually see the face of my heavenly Father. Ang pinakamagaling. Sa ating katekismo, itinuturo sa atin ng inang simbahan na tayong lahat ay nakatadhana para sa langit. Sa langit kung saan ating makakapiling ang ating Panginoon. Ngunit paano ba tayo makakapunta sa langit? Kung ating titingnan ang buhay ng mga banal, tayo ay malulunod sa dami ng kanilang pwedeng maituro kung paano makapunta sa langit. Pero nawa, isang bagay lang ang ating pagtuunan ng pansin sa dami at sa lahat ng kanilang mga paraan. Ang pagpapakababa at pagiging bata sa harap ng ating Amang nasa langit. Sa ating ebanghelyo sa linggong ito, tayo ay pinaalalhanan ng ating Panginoon na ang pinakamagaling sa kaharian ng Diyos ay ang mga bata o ang mga nagpapakabata o childlike. Ang mga bata ang nagmamay-ari ng kaharian ng Diyos. Ngunit bakit ba ang mga bata at nagpapakabata ang karapat-dapat sa kaharian ng Diyos? Marahil, ito ay dahil sa dalawang mahalagang katangian na tinataglay ng isang bata. Ito ang pagpapakumbaba at ganap na pag-asa sa kabutihan ng Diyos. Sa kanilang pagpapakumbaba, tinatanggap nila sa kanilang mga sarili na kung wala ang Diyos, ay wala rin sila. Sa pagpapakumbabang ito, sila ay nagkakaroon at natututo ng banal na pagkatakot sa Diyos na pinagmumulan ng karunungan. Ang mababa at mga nagpapakumbaba ay tulad ng isang bata na hindi mapaghangad ng kung ano-anong mga bagay para sa kanyang sarili. Bagkus ay sa kababaang loob, kanyang taus-pusong inaalay ang kanyang sarili para sa iba, at hindi kailanman pinangingibabawan ng mga makasariling hangarin. Sa kapistahan ng batang si Jesus, ilagay nawa natin lagi sa ating harapan ang larawan ng batang si Jesus, upang sa panahon na tayo ay natutuksong magmataas, maging sakim at gahaman sa mga bagay-bagay, at nanganganib na mahulog sa udyok ng kasalanan, nawa ang halimbawa ng Diyos na naging tao, nagpakababa, at higit sa lahat naging bata, ang sumagip sa atin sa mga ito. Mapapalad tayo kung atin nang nagawa at nakamtan ang pagiging bata na nagpakumbaba at umaasa sa awa at pag-ibig ng Diyos. At kung tayo man ay natatakot na lumapit sa ating Panginoon, mapawi nawa ang ating mga agam-agam na lumapit sa Kanya pag ating naisip ang Diyos na ito ay nagpakababa at nagpakabata para di na tayo muling matakot lumapit sa Kanya. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo po dito sa Binhi ng Buhay. Manaoag Dominican Radio. Manaoag Dominican Radio FM. Kasama natin to.